upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac, Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM.
DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako muli ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Maylin Tagata, sumasahing papawid dito sa bayan ng Pura, lalawigan ng Tarlac, na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nasusuri kung paano naiimpluwensyahan ng isang emosyon ang mga pagpapasya sa isang sitwasyon na may krisis, suliranin o pagkalito. Natitiyak kong kayo'y handang-handa ng mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Kaya't maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ready na ba kayo? Kung gayon, umpisahan na natin. Pero bago tayo dumako sa ating pinakapaksa, atin munang balikan ang ating nakaraang leksyon. Ang paksang tinalakay natin noong nakaraan ay ang mga pangunahing emosyon na nakaapekto sa ating pagkilos at pagpapasya. Ano-ano ang mga pangunahing emosyon na ito? Ang mga pangunahing emosyon na nakaapekto sa pagkilos ng isang individual ay ang pagkagalit, pagkatakot, pagkadismaya, pagkalungkot, pagkagalak, at pagkamasaya. Ang pagkagalit ay damdaming may matinding sama ng loob at pag-ayaw sa isang tao o bagay dahil nakapagdulot ito ng sama o sakit ng loob sa iyo o sa ibang tao. Ang pagkatakot naman o fear ay ang pagkabahala sa sarili na masaktan sa totoo o haka-hakang panganib. At ang pagkadismaya naman o disappointment ay ang pakiramdam na taliwas sa inaasahan ng nangyari. Ang pagkalungkot o sadness ay ang pagkahapis o pagdadalamhati kaugnay sa pagkawala ng mahal sa buhay o isang mahalagang bagay. Samantalang ang pagkagalak naman o joy ay ang masidhing damdamin ng kasiyahan, kaligayahan o katuwaan, at ang pagkamasaya o happy naman ay ang pakiramdam na masaya, malugod at magaan sa kalooban. Ang iba't ibang emosyon ay dumarating sa bawat tao. Otomatikong epekto ang mga ito sa isang kapwa, ngunit ang pagkakaiba lamang ay kung paano tinatanggap ito at kung paano pamamahalaan ng wasto. At para naman sa araw na ito, ang ating pag-uusapan ay ang impluwensya ng emosyon sa pagpapasya. Paano nga ba naiimpluwensyahan ng emosyon ang pagpapasya ng isang individual? Ang buhay ng tao ay hindi lang puro kaligayahan. Masaya man ngayon, ngunit may mga pagkakataon ding mararanasan ng tao ang samot-saring suliranin, gaya ng suliranin sa pag-aaral, personal na buhay, o maging sa pamilya, sa kapwa at iba pa. Ito ang kadalasang dahilan kung bakit ito ay nakakapagpalabas ng iba't ibang uri ng emosyon ng tao, gaya ng pagkagalit, pagkalungkot, pagkatakot, pagkadismaya, pagkagulat, at pagkawala ng pag-asa na kung saan naiimpluwensyahan ang pagpapasya natin ng mga ito. Iba-iba man ang emosyon ng tao ay nakabase ito sa kung paano ito tumugon sa isang sitwasyon o pangyayari. Para lubos ninyong maunawaan ay narito ang mga halimbawa kung paano naiimpluwensyahan ng isang emosyon ang pagpapasya ng tao sa isang sitwasyon. Ayan, anong emosyon ang gusto nyong unahin natin? Okay, sige. Unahin na natin ang pagkagalit. Paano ba naiimpluwensyahan ng emosyon na ito ang pagpapasya?
Ang taong nakaramdam ng ganitong emosyon ay padalos-dalos kung magdesisyon, walang pagpapakumbaba, walang pagpapasensya. Madaling madala sa bugso ng damdamin, kaya nakakasakit na sa iba sa paraang pasalita man o pisikal. Maaari ding agresibo, iritado, sarkastikong magsalita at lumalayo sa mga taong nawalan na ng tiwala. Kumbaga, nasa puso ang puot. Ang halimbawa nito, may dalawang magkaibigan na nagbibiruan hanggang sa nagkapikunan at humantong sa pagsusuntukan dahil sa hindi na kontrol ang emosyon. Kaya naging padalos-dalos ang mga nasabi at nagawa. Nagkasakitan silang dalawa dahil sa galit na naramdaman nila. Kung mapapansin, ang taong galit, madalas hindi na naiisip ang kahihinatnan ng kanyang mga ginagawa o naiisip. Madalas, ang galit o puot ang magdadala sa tao sa kapahamakan ng kanyang sarili o ng ibang tao. Ngayon, ang susunod na emosyon ay ang pagkalungkot. Alam naman nating lahat kung ano ang pakiramdam ng malungkot. Lahat tayo ay nakakaranas ng kalungkutan sa buhay. Sabi nga, hindi puro saya ang buhay. May pagkakataong malungkot rin. Minsan madalas pa nga, hindi ba? Halimbawa ng pagkalungkot ay ibinalita ang pagkawala ng inyong kaibigan. Ano ang mararamdaman ninyo? Natural lamang na mararamdaman ay ang pagkalungkot. At dahil dito, may impluwensyahan ang iyong pasya at ang iyong ikikilos. Hindi mo na napagtutuunan ng buong atensyon ang iyong pag-aaral o ang iyong pagtatrabaho. Kung malungkot ang tao ay nawawalan ng ganang kumilos. Laging mapag-isa, madaling umiyak, at bihira ng makipaghalubilo sa iba at walang konsentrasyon sa anumang gagawin. Para bang nalilihis ang focus ng taong malungkot. Hindi makapag-concentrate sa mga bagay-bagay. Madalas, kakikitaan ng lalim ng pag-iisip. Siguro iniisip ang mga dahilan kung bakit ganun na lamang ang hirap na nararanasan sa buhay o bakit ganun na lamang ang nangyari sa buhay niya. Kaya madalas, sabi nga natin, laging mapag-isa, madaling umiyak at ayaw makihalubilo. Natalakay na natin ang dalawang emosyon, ang pagkagalit at pagkalungkot. Ang susunod na emosyon naman ay ang pagkatakot. Ang lahat ay nakaramdam na ng takot. Takot sa mga bagay-bagay o mga pangyayari sa buhay. Ano kadalasan ang impluwensya ng ganitong emosyon? Maaring kapag ang tao ay takot sa mga bagay-bagay, maaari tayo ay makaramdam ng panginginig, pinagpapawisan, hindi makagalaw at hindi makapag-isip ng maayos. Kapag ang tao naman ay takot sa mga pangyayaring nararanasan sa buhay, maaaring nagkakaroon ng pag-aalinlangan. Nahihirapang magdesisyon hinggil sa problema, ayaw ng mabigo kaya hindi na susubok na gawin ang isang bagay dahil takot masisi ng iba. Walang tiwala sa sarili at ayaw mahusgahan ng iba at makarinig ng negatibong komento. Ang halimbawa ng ganitong emosyon, umayaw si Mario nang piliin siyang maging leader sa kanyang grupo dahil takot siyang sisihin ng mga kagrupo sa magiging resulta sa output ng kanilang grupo. Nakuha ba ninyo? Basta kung may mga katanungan, mag-comment lang kayo sa ating Facebook Live. At ang susunod naman na emosyon ay ang pagkadismaya. Paano ba itong nakaka-impluwensya? Ang pagkadismaya ay mararamdaman ng tao kung hindi ito ayon sa kagustuhan ang kahihinatnan sa ginawa sa isang sitwasyon o suliranin. Yung tipong inaasahan mo kaso hindi yon ang kinalabasan na resulta. Ang mangyayari, mawawalan ng ganang makiisa sa anumang gawain na nilalahukan. Kung gagawa man ay labag sa kalooban na maaaring komplementaryo lamang. Ang halimbawa nito,
kapag umaasang makapasa sa entrance exam sa isang universidad. Ngunit laking pagkadismaya mo nang hindi ka nakapasa at nagdesisyong umuwi na lang ng bahay at matulog. Anong emosyon naman ang mararamdaman ninyo kung sakali o halimbawang biglang lumindol ng malakas at gumuho hanggang nasa harapan mo? Natural lamang na maliban sa ikaw ay matatakot, ikaw ay magugulat. Iyan ang isa pa sa mga pangunahing emosyon na malaki ang impluwensya sa ating mga kilos. Kung nagulat ang tao, maaaring matulala at maguguluhan lalo na kung biglang ibinalita ang masamang balita o nakasaksi ka ng nakakagulat na pangyayari. Hindi ito makakapag-isip ng maayos. Maaari din namang padalos-dalos ang magagawa niya. Ang panghuli naman ay ang kawalan ng pag-asa. Isa ito sa mga negatibong emosyon na maaaring maramdaman ng isang tao. Isa ito sa mga emosyon na may malaking impluwensya sa pagkilos o pagpapasya ng tao sa oras ng krisis at pagkalito. Paano ba ito nakaka-impluwensya? Kung ang isang tao ay nakaranas ng matinding problema at makailang beses na pagkabigo ay sumusuko na sa pagkamit sa isang pangarap o sa kung ano ang nais sa buhay na makamtan. Anong mga halimbawa nito? Sakali 5 beses ka nang nag-apply ng trabaho sa kung saan pabrika. Ngunit bigo ka pa rin at hindi natanggap, kaya gagawin mo na lang ay titigil ka na lang sa kahahanap ng trabaho. Di po ba? Madalas, ganyan ang mga taong nawawalan ng pag-asa. Pero kung titingnan, dapat hindi ganon ang mentalidad ng isang tao. Kasi habang may buhay, may pag-asa, ika nga. Kaya nga lang madalas ganito ang nagiging senaryo sa mga taong nawawalan ng pag-asa sa buhay. Klaro ba ang lahat? Inuulit ko, ang mga emosyon na naka-impluwensya sa ating pagpapasya ay ang pagkagalit, pagkalungkot, pagkatakot, pagkadismaya, pagkagulat, at pagkawala ng pag-asa. Ngayon ay mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto sa ating aralin ngayong araw. Una, kung ang tao ay nagpapadala at hindi napamahalaan ng mabuti ang kanyang emosyon, lalo na sa gitna ng krisis, suliranin o pagkalito, ay maaaring maimpluwensyahan ang pagpapasya. Mabuti man o masama, ang pagpapasya ay may resulta sa sarili at pakikitungo sa kapwa. Ikalawa, isiping mabuti ang bawat pagpapasya para hindi makagawa ng isang desisyon na pagsisisihan sa bandang huli. Tandaan lagi na mahalagang mapamahalaan ng wasto ang mga emosyong nararamdaman. Positibo man ang mga ito o negatibo. At laging pakaisipin na walang pagsisisi na nasa unahan. Lahat ng pagsisisi ay nasa hulihan. Ang ikatlo, ang buhay ay may kakambal na problema. Ano man ang pagsubok na napagdaanan o pagdadaanan pa, huwag mawalan ng pag-asa. Maging matatag, patuloy na lumaban kasama ang mga mahal sa buhay at humingi ng gabay at tulong mula sa dakilang lumikha dahil tiyak ang problema ay makakayanan at masosolusyonan. Hindi matatawag na problema ang isang problema kung walang solusyon. Lahat ng problema, kahit gaano pa kahirap, ay may kaakibat na solusyon. Ngayon ay isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap.
Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Meron lamang tayong 5 katanungan. Piliin lamang ang titik ng tamang sagot. Kaya't makinig mabuti. Okay, para sa unang bilang. Alin sa mga sumusunod na sitwasyon ang kakikitaan ng impluwensya ng emosyong pagkagulat sa pagpapasya? Uulitin ko ang tanong, alin sa mga sumusunod na sitwasyon ang kakikitaan ng impluwensya ng emosyong pagkagulat sa pagpapasya? Ang ating mga pagpipilian sa titik A, nagalit si Richie nang ginamit ng kanyang kapatid ang kanyang damit na walang paalam. Sa titik B, umiyak si Richie nang malaman niyang pumunta ng ibang bansa ang kanyang matalik na kaibigan. Sa titik C, napatalon sa tuwa si Richie nang malaman niyang nanalo siya sa singing contest. At sa titik D, nang masaksihan ni Richie ang pagguho ng pader na nasa kanyang harapan. Ang tamang sagot dito ay titik D. Ito ay nang masaksihan ni Richie ang pagguho ng pader na nasa kanyang harapan. Kung ganyan naman ang masasaksihan natin, siguradong hindi tayo makakapagdesisyon ng maayos. Malamang na tayo ay matutulala at hindi makakakilos sa sobrang pagkabigla. Dumako na tayo sa pangalawang katanungan. Ginamit ng kapatid ni Clarice ang bagong bili niyang bag nang walang paalam, kaya nakapagbitaw siya ng masakit na salita sa kapatid. Alin sa mga sumusunod ang patunay na naimpluwensyahan ng pagkagalit ang ginawa ni Clarice? Uulitin ko, ginamit ng kapatid ni Clarice ang bagong bili niyang bag nang walang paalam, kaya't nakapagbitaw siya ng masakit na salita sa kapatid. Alin sa mga sumusunod ang patunay na naimpluwensyahan ng pagkagalit ang ginawa ni Clarice? Sa titik A, pagtapik sa kapatid. Sa titik B, pagyakap sa kapatid. Sa titik C, pagkurot sa tagiliran ng kapatid. O sa titik D, pagsasalita ng mga masakit sa kapatid. Dito ang ating tamang sagot ay titik D. Pagsasalita ng masasakit sa kapatid. Isa ito sa mga maaaring reaksyon ng isang taong galit, ang makapagbitiw ng mga masakit na salita sa tao. Dahil madalas kapag ang taong galit ay hindi na makontrol ang kanyang emosyon. Ang sumunod na katanungan, bakit may mga taong nakagagawa ng masama kapag sobrang galit? Bakit may mga taong nakagagawa ng masama kapag sobrang galit? Sa titik A, dahil hindi nag-iisip. Sa titik B, dahil trip lang ng tao na gawin. O sa titik C, dahil pinipilit ang tao na gawin. O sa titik D, dahil hindi napamahalaan ng tama ang sariling emosyon. Dito ang tamang sagot ay titik D, dahil hindi napamahalaan ng tama ang sariling emosyon. Pang-apat, ano ang magiging palatandaan sa gawin ng tao kapag siya ay malungkot? Inuulit ko, ano ang magiging palatandaan sa gawin ng tao kapag siya ay malungkot? Ang mga pagpipilian para sa pang-apat, sa titik A, masayang kausap. Sa titik B, mahilig magkwento. Sa titik C, nagagawa ng maayos ang gawain. O sa titik D, walang ganang kumilos at laging mapag-isa. Ang sagot dito ay titik D, walang ganang kumilos at laging mapag-isa. Ang ating panghuling katanungan, panay ang iyak ni Mariel at nawalan na ng ganang tapusin ang kanyang takdang aralin dahil dinig na dinig niya ang pag-aaway ng kanyang mga magulang.
Alin sa mga sumusunod na patunay na naimpluwensyahan ng emosyon? Emosyong pagkalungkot ang kilos ni Mariel. Panay ang iyak ni Mariel at nawalan na ng ganang tapusin ang kanyang takdang aralin dahil dinig na dinig niya ang pag-aaway ng kanyang mga magulang. Alin sa mga sumusunod na patunay na naimpluwensyahan ng emosyong pagkalungkot ang kilos ni Mariel? Sa titik A, masaya si Mariel habang ginagawa ang takdang aralin. Sa titik B, nahihirapan si Mariel sa pagsagot sa katanungan sa takdang aralin. Sa titik C, panay ang iyak ni Mariel at nawalan na ng ganang tapusin ang takdang aralin. O sa titik D, humingi ng tulong si Mariel sa magulang para masagutan ang takdang aralin. Ang tamang sagot ay titik C, panay ang iyak ni Mariel at nawalan na ng ganang tapusin ang takdang aralin. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila'y tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Maylin Dagata, kasama ang manunulat ng script na si Ginang Evelyn A. Ramos na nagpapaalala sa inyo na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam! Naalala mo ba yung ECQ, MECQ, GCQ at MGCQ? Ngayon, dalawa na lang ito, ECQ at GCQ na lamang. Sa ilalim ng GCQ, meron tayong tinatawag na COVID-19 Alert Level System. Ito ay bahagi ng pinakabagong Community Quarantine Classification, kung saan may alert level system na nahahati sa 5. Ang level ay nababase sa case transmission, total bed utilization rate at ICU utilization rate ng isang syudad o munisipalidad. Ang bagong classification system ay binuo ng IATF upang mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Ito ay nakabase sa mga alituntunin ng 3C strategy na closed, crowded at close contact. Ang bagong sistema ay sinusubukan pa lang sa Metro Manila gamit ang Alert Level 4. Pero ano nga ba ang mangyayari sa level na ito? Tulad ng dati, mayroon pa ring mga bawal lumabas. Ito ay ang mga taong ang edad ay mababa sa 18 taong gulang. Mga may edad na higit sa 65. Mga may immunodeficiency, comorbidities o iba pang mga health risk. At mga buntis, maliban kung lalabas sila para sa essential goods at services. At kung sila ay nagtatrabaho sa mga industriya o opisina na pinapayagang mag-operate. Maari namang lumabas ang mga authorized persons outside residence o APOR at ang mga nagtatrabaho sa mga pinapayagang opisina o establishmento. Ang intrazonal o interzonal travel ay pinahihintulutan lamang depende sa LGU ng pupuntahang lugar. Maari namang mag-ehersisyo ang mga residente sa labas ng kanilang bahay. Kailangan lamang tiyakin na hindi sila lalabas sa kanilang barangay o mga subdivision at panatilihin ang pagsunod sa mga minimum public health standards. Sa ilalim ng Alert Level 4, hindi pinapayagan ang mga sumusunod na aktibidad na high risk for transmission.
Pinapayagan pa rin namang mag-operate ang ilang essential stores tulad ng grocery at butika. Para sa mga restaurant, maaaring mag-dine-in sa alfresco o outdoor restaurants, pero hanggang 30% capacity lamang. Pinapayagan naman ang indoor dine-in ng 10% capacity, pero para lamang sa mga bakunado. Samantala, upang matiyak ang seguridad ng customers, kailangan maglagay pa rin ng acrylic divider sa mga lamesa, magsagawa ng regular na disinfection, at magpatupad ng tamang seating arrangement ang bawat restaurant. Tungkulin rin ng restaurant na tiyakin na ang lahat ng kanilang empleyado ay fully vaccinated. Kagaya ng ibang alert levels, 100% fully operational ang lahat ng take-out delivery services. Anumang oras ay maaaring magpatupad o magrekomenda ang LGU ng pagbabago sa kapasidad ng kada restaurant depende sa kaso ng COVID-19 sa kanilang bayan. Pinapayagan ang 10% capacity para sa mga indoor barbershop o salon, samantalang 30% capacity naman para sa mga outdoor shops. Kailangan ding tiyakin na lahat ay fully vaccinated at laging sumusunod sa minimum public health standard. Maaari pa ring magsagawa ng lamay, misa, at iba pang religious at necrological activities sa ilalim ng Alert Level 4. Tiyakin lamang na sundin ang 30% capacity para sa outdoor na pwedeng itaas hanggang 40% capacity para sa mga bakunado. Samantalang ang mga pari, pastor, imam o sino mang mag-assist sa simbahan ay kinakailangang fully vaccinated at ang mga lamay ay limitado lamang sa mga immediate family members. Patuloy ding hinihikayat ang mga kumpanya na ipatupad ang work from home arrangement. Habang nananatiling fully operational naman ang mga government agencies, ngunit papayagan lamang ito hanggang 20% on-site capacity. Tandaan, ang mga granular lockdown o alert levels ay pansamantala lamang. Laging sundin ang minimum public health standards para maiwasan ang pagkalat ng virus. Magpabakuna rin tayo kapag nabigyan ng pagkakataon. Makipagtulungan tayo sa ating pamahalaan upang magtagumpay sa ating laban sa pandemyang COVID-19. Stay safe, stay at home. Para sa mga karagdagang impormasyon, i-follow ang mga social media platform ng gobyerno tulad ng DOH, NTF COVID-19 at PCOO. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26.
Happy New Year, everyone! Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Happy New Year, everyone! Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Filipino Tarlac. We are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Teacher Princess Diana L. Ronquillo, and I will be your teacher broadcaster for today. Streaming live from Lawang Kupang, La Paz, Tarlac. Today, we are about to embark on our next lesson for the second quarter in Science 8. This new year, allow me to deliver science ideas and concepts in an enjoyable ways of learning. So get your modules and join me in this lifelong learning journey. For those who have questions or clarifications about our lesson for today, feel free to send me a message at 0916-574-5202. Let me repeat, it's 0916-574-5202. And for those who are watching via FB Live, just type in your message at the comment section. I am glad to be your guide in taking up the lesson for today and learn to meet the competency for this week while you are at the comfort of your home. Are you guys ready to learn with me, my dear grade 8 students? All right, so let's begin. Let's have our 4-item review quiz. I would like to see if you can still recall the lesson I discussed to you last Monday. For the instruction, choose the letter of the best answer. You may write your answers in your answer sheets or in the comment section below. Are you ready? So if you have your pen and paper with you, let's answer it together. Again, to our listeners, write your answers on your answer sheets, and to our viewers, you may write your answers on the comment section. Let's start. Question number 1. Tropical cyclones are not formed on which part of the Pacific Ocean? A. Northeastern, B. Northwestern, letter C. Southeastern, or letter D. Southwestern. Now write down your answer. The correct answer is very good. It's letter C, Southeastern. Let's have number 2. Which statement is incorrect? A. Warm bodies of ocean water are the main source in the formation of typhoon. B. Warm bodies of ocean water build up, increasing the wind speed of typhoon. Letter C. Air from surrounding areas with lower air pressure pushes to the high pressure area. And letter D. Tropical cyclone does not form in the South Atlantic Ocean due to its lower temperature. Now take down your answer. The correct answer is yes, you got it right. It's letter C. Air from surrounding areas with lower air pressure pushes to the high pressure area. Good job! Let's have number 3. How do landforms affect typhoon? A. No effect at all. B. Increase wind direction. Letter C. Serve as a fuel
to traveling air masses, making typhoon stronger. Or letter D, serve as an obstacle for traveling air masses, making typhoon weaker. Now write down your answer. The correct answer is yes, it's letter D. It served as an obstacle for traveling air masses, making typhoon weaker. And for our fourth question, what happens to a typhoon when it makes a landfall? A. Stays longer. Letter C. Moves faster. And letter D. Gets stronger. Now take down your answer. The correct answer is very good. It's letter A. Gets weaker. Congratulations, learners! It seems that you really understand the lesson I discussed to you last Monday. The most essential learning competency for Quarter 2, Week 6 is to explain how land masses and bodies of water affect typhoons. In this lesson, you are expected to identify the precautionary measure before, during, and after a typhoon. Practice precautionary measure before, during, and after a typhoon. And appreciate the importance of precautionary measures before, during, and after a typhoon. I know you are all excited to learn, my dear grade 8 students. But before that, prepare yourselves, be in a place where you are most comfortable. Prepare your pen, paper, and your self-learning modules. Are you ready, class? Again, what was our topic last meeting? Very good. It is about how land masses and bodies of water affect typhoon. Class, I have here pictures. What can you see in the pictures? Very good. There is a formation of dark clouds, big waves, heavy rain, and strong wind. Also, the environment is flooded and there are damaged plants and structures. Now, I want you to classify these pictures according to its occurrence, whether it happens before, during, and after a typhoon. Did you classify the following pictures correctly? Great job! Class, I am going to show you pictures again. Observe thoroughly, and later on, I will ask you some questions. Is that clear? What have you observed to the pictures before the typhoon happened? Good observation. The environment is peacefully and calmly. How about during the typhoon? Correct. During the typhoon, there is a strong wind, heavy rain, and big waves. And how about after the typhoon? All right, the environment is flooded, more buildings are damaged, and some of the people have died. In relation to that,
Our lesson for today is all about the precautionary measures before, during, and after a typhoon. So these are some precautionary measures before, during, and after a typhoon. First, before the typhoon, we have to keep track of the latest weather bulletin from Pag-asa either on the radio or television. Stay away from low-lying areas that can easily get flooded. Fix your roofing as securely as possible. Before the typhoon, secure all your equipment and furniture. Another, store extra food, especially canned foods that need no cooking. Prepare first aid kit. Store water in clean covered containers and have flashlight or candles ready in case of power failure. Is that understood? Next, we have during the typhoon. You have to stay at home. Stay calm. Keep on monitoring the typhoon's movement through your television, radio, or the internet. If you see sign of water rising, better turn off the main source of electricity. Do not wait along flooded areas to keep yourself from contacting waterborne disease. Evacuate to a higher and safer area if you live in a low-lying area. And report immediately any damage on electrical posts or wirings. And after the typhoon, boil drinking water. Report broken electrical or water lines to proper authorities. Check electrical appliances before using them. Another, clean up. Dispose things that may be a ground for mosquitoes to breed. Help the typhoon victims by donating food, clothing, and medicines. Are you learning, my dear grade 8 students? So how can further loss of lives be prevented during the typhoon? Yes, of course, by following precautionary measures religiously. Why is it important to keep calm in case there's a typhoon? Correct. In order to prevent casualties and be safe from danger. So why is it important to follow precautionary measure? All right. It is important to follow precautionary measure before, during, and after a typhoon to keep us safe from any harm or destruction. Do you think we need to be prepared always, before, during, and after a typhoon? Okay. Yes, in order for us to be safe and protected. How about in case of damages during typhoon? Are you willing to help those victims? Yes, of course. So why do you need to do so? All right, to show empathy and in order for them to survive. I have a question. Can typhoon be prevented? We cannot prevent typhoon, but we can minimize the damage it may cause.
My dear grade 8 students, precautionary measures are very necessary or important in our daily life. In order for us to be aware of what we are going to do before, during, and after a typhoon. And to sum up our lesson for today, again, what are the precautionary measures before, during, and after a typhoon? So before the typhoon, you need to keep track of the latest weather bulletin from Pag-asa either on the radio or television. Stay away from low-lying areas that can easily get flooded. Fix your roofing. Secure all your equipment and furniture. Store extra food, especially canned foods that need no cooking. Prepare first aid kit. Store water in clean, covered containers. And have flashlight or candles ready in case of power failure. During the typhoon, you have to stay at home, stay calm, and keep on monitoring the typhoon's movement through television, radio, or the internet. If you see sign of water rising, better turn off the main sources of electricity. Do not wade along flooded areas to keep yourself from contracting waterborne diseases. Evacuate to a higher and safer area if you live in a low-lying area. And report immediately any damage on electrical posts or wirings. And after the typhoon, boil drinking water, report broken electrical or water lines to proper authorities, and check electrical appliances before using them. Clean up, dispose things that may be a ground for mosquitoes to breed, and help the typhoon victims by donating food, clothing, and medicines. Did you understand our lesson for today, my dear grade 8 students? All right. So now that you have learned the safety precautions before, during, and after the typhoon, you are going to have a quiz. So you are going to identify the following precautionary measures and write B for before, D for during, and A for after a typhoon. You will be given 3 seconds to answer each number. Are you ready? Let's proceed. Question number 1. Store extra food, especially canned foods, that need no cooking. Is it before, during, or after the typhoon? Start answering. The correct answer is? Very good. The correct answer is letter B, before the typhoon. Question number 2. Help clean debris in your area. Is it before, during, or after the typhoon? Start answering. The correct answer is? You got it right. The correct answer is letter A, after the typhoon. Question number 3. Report immediately any damage on electrical posts or wirings. Is it before, during, or after the typhoon? The correct answer is? You got it right. The correct answer is letter D, during the typhoon. Question number 4. Have flashlight or candles ready
in case of power failure? Is it before, during, or after a typhoon? The correct answer is very good. The correct answer is letter B, before the typhoon. Question number 5. Stay at home and be alert. Is it before, during, or after the typhoon? The correct answer is it's letter D, during the typhoon. Question number 6. Check electrical appliances before using them. Is it before, during, or after a typhoon? Write down your answer. The correct answer is you got it right. The correct answer is letter A, after a typhoon. Question number 7. Prepare first aid kit. Is it before, during, or after a typhoon? The correct answer is that's great. The correct answer is letter B, before the typhoon. Question number 8. Clean up. Dispose things that may be aground for mosquitoes to breed. Is it before, during, or after a typhoon? Write down your answer. The correct answer is that's great. The correct answer is letter A, after a typhoon. Question number 9. Store water in clean covered containers. Is it before, during, or after a typhoon? The correct answer is very good. The correct answer is letter B, before the typhoon. And last question. Stay calm. Is it before, during, or after a typhoon? Start answering. The correct answer is you got it right. The correct answer is letter D, during a typhoon. Did you get all the correct answers, my dear grade 8 students? For those who have answered all the questions correctly, congratulations. You did a great job. It seems that you really listened very well to our discussion. And for your assignment, I want you to make a slogan about precautionary measure before, during, and after a typhoon. Again, I want you to make a slogan about precautionary measures before, during, and after a typhoon. Are there no more questions, class? So if there's no more question, we are about to end our session in science for today. I am encouraging all of you to give some feedbacks regarding the flow of our discussion for today. Your feedbacks will be a great help for the next session to come. Stay tuned with us in our next session next week. Just keep on tuning to our radio station, DZTC Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac, Channel 26, and on Converge Cable, Channel 100. I hope you learned a lot today. Once again, this is Mom Princess Diana Elrion Quillo
your science anchor teacher for today, telling you that sometimes the greatest storms bring out the greatest beauty. Life can be a storm, but your hope is a rainbow, and your friends and family are the gold. Thank you for listening, and God bless us all. I'll see you next time. Goodbye. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome
Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. We are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. By the way, I am Mary Jane C. Palara, broadcasting live from Paniki, Tarlac. I will be your Math 8 anchor teacher for today. Last Monday, you have learned about conditional statements or if-then statements. And you've learned that it has two parts, the if clause or the hypothesis, and the then clause or the conclusion. For example, if we are given the statement, if a polygon has 5 sides, then it is a pentagon, the hypothesis is the phrase, a polygon has 5 sides. On the other hand, the phrase, it is a pentagon, is the conclusion. With that example, I hope that you were able to recall your previous lesson in math. Because today, we are going to learn about the converse, inverse, and contrapositive of an if-then statement. Are you ready? Let's begin. Before we begin, I want you to prepare your learning activity sheets, compendium of notes, and instructional support in Math 8. Together with it are your papers and pen for your solutions. Now, let us start with the converse of an if-then statement. What is a converse? The converse is a statement obtained by reversing the hypothesis and conclusion of a conditional statement. Again, the converse is a statement obtained by reversing the hypothesis and the conclusion of a conditional statement. With that definition, let us try to answer the following examples. For example 1, let us write the converse of, if two lines intersect to form right angles, then they are perpendicular. Again, if two lines intersect to form right angles, then they are perpendicular. The hypothesis is two lines intersect to form right angles. And the conclusion is they are perpendicular. What sentence is formed when we interchange the hypothesis and conclusion? The result is, if two lines are perpendicular, then they intersect to form right angles. That is the converse of example number 1. Let us continue with example number 2. In example number 2, we have the statement, if a shape is a triangle, then it is a polygon. If a shape is a triangle, then it is a polygon. Again, our hypothesis is the phrase, a shape is a triangle, and our conclusion is the phrase, it is a polygon. What is formed when we interchange those two phrases? That's correct. We will come up with the converse, if a shape is a polygon, then it is a triangle. But remember that the truth value of the converse of a statement is not always the same as that of the original statement. Now, we continue with the next example, but this time I want you to write the converse of the given statement in the comment box or in our comment section. Okay, here we go. The statement is, if you live in Victoria, Tarlac, then you live in the Philippines. If you live in Victoria, Tarlac, then you live in the Philippines. Can you type the converse of that statement?
While you are typing, let us identify the hypothesis, which is you live in Victoria, Tarlac, and the conclusion is you live in the Philippines. When we interchange those two phrases, we will come up with the converse, which is if you live in the Philippines, then you live in Victoria, Tarlac. Is that your answer too? Very good. As I have said a while ago, the truth value of the converse is not always the same as the truth value of the original statement. Not everyone who lives in the Philippines lives or live in Victoria, Tarlac. We continue with our next example. The statement is, if the length of a stick is 36 inches, then it is 3 feet long. If the length of a stick is 36 inches, then it is 3 feet long. Can you type or write the answer on your paper? I will give you a few seconds to do that. All right. The hypothesis is the phrase, the length of a stick is 36 inches. And our conclusion is, it is 3 feet long. We interchange those two phrases, and our answer should be, if the length of a stick is 36 inches, then it is 3 feet long. Is that your answer? Well done. Let us continue with our next. The next one is the inverse of an if-then statement. The inverse of a statement formed by negating the hypothesis and conclusion of conditional statement. The negation of a statement is the opposite of the original statement. Again, take note, the negation of a statement is the opposite of the original statement. For example, if we are given the statement, the sky is blue, what do you think is the negation of that statement? The negation of that statement is, the sky is not blue. Taking that into mind, let us look into these examples. For example number 1, if we are given the statement, if a figure is square, then it is a parallelogram. Let us first negate the hypothesis and the conclusion. The negation of our hypothesis, a figure is square, is a figure is not a square. And our hypothesis or our conclusion, it is a parallelogram. Its opposite or negation is, it is not a parallelogram. Now, for us to state the inverse of our original statement, we just have to combine those two phrases. And we will come up with, if a figure is not a square, then it is not a parallelogram. If a figure is not a square, then it is not a parallelogram. That is for inverse. Let's continue with example number 2. If a shape is a triangle, then it is a polygon. If a shape is a triangle, then it is a polygon. Again, we get the inverse by negating our hypothesis and our conclusion. Our hypothesis is a shape is a triangle, and its opposite is a shape is not a triangle. On the other hand, the opposite of it is a polygon is it is not a polygon. Combining those two, we will come up with, if a shape is not a triangle, then it is not a polygon. Again,
If a shape is not a triangle, then it is not a polygon. Here is the next example. The statement is, if a positive integer has more than 2 factors, then it is composite. If a positive integer has more than 2 factors, then it is composite. I will give you time to try and answer or type your answer in the comment section. Alright, so the opposite or negation of the word more can be the word less. So when we state our answer, we can say, if a positive integer has less than 2 factors, then it is not composite. Again, we can state the inverse of our statement as, if a positive integer has less than 2 factors, then it is not composite. Can you still follow? Let us continue then. This time, I want you to write the inverse of the given statement. You can type or write your answer on your paper. Here is our statement. If an angle measures 112 degrees, then it is obtuse. Again, if an angle measures 112 degrees, then it is obtuse. Can you try writing the inverse of that statement? Let us check. Our hypothesis is the phrase, an angle measures 112 degrees. And its negation is, an angle does not measure 112 degrees. Next, our conclusion is, it is obtuse. Its negation is, it is not obtuse. When we combine those two, we will come up with the inverse, which is, if an angle does not measure 112 degrees, then it is not obtuse. The inverse of our example is, if an angle does not measure 112 degrees, then it is not obtuse. Well done for getting the correct answer. Let us continue then with the third one, the contrapositive of an if-then statement. Contrapositive is a statement formed by taking the negation of the hypothesis and conclusion of the statement and then interchanging them. With that definition, let us again answer some examples. For example number 1, we have the statement, if 2 angles are vertical, then they are congruent. If 2 angles are vertical, then they are congruent. Just like what we did a while ago, let us first negate our hypothesis and our conclusion. The negation of our hypothesis is, 2 angles are not vertical. And the negation of our conclusion, they are congruent, is they are not congruent. But for us to get the contrapositive, we have to interchange those 2 phrases that we have formed. And the result will be, if 2 angles are not congruent, then they are not vertical. Can you follow with our step? Again, by combining our new hypothesis and conclusion, or the negation of our hypothesis and conclusion, we came up with the contrapositive, if 2 angles are not congruent, then they are not vertical.
Let's continue with the next example. If angle A and angle C are supplementary, then the sum of their measures is 180 degrees. Again, if angle A and angle C are supplementary, then the sum of their measures is 180 degrees. Let us first get the negation of our hypothesis, which is angle A and angle C are not supplementary. Again, the negation is angle A and angle C are not supplementary. Next, the negation of our conclusion is the sum of their measures is not 180 degrees. Again, the sum of their measures is not 180 degrees. Interchanging those two statements, and we write it as a conditional statement, we will come up with, if the sum of the measures is not 180 degrees, then angle A and angle C are not supplementary. But what did you observe? The phrase doesn't seem to be clear. That's why we have to rephrase it, and we can state, if the sum of the measures of angle A and angle C is not equal to 180 degrees, then they are not supplementary. Again, we can rephrase our statement and state that if the sum of the measures of angle A and angle C is not equal to 180 degrees, then they are not supplementary. That is the contrapositive of our example. And for the next example, I want you to write the converse, inverse, and contrapositive of the given statement. Here is our phrase or statement. An even number is divisible by 2. An even number is divisible by 2. What did you observe? The statement or the sentence is not written as a conditional statement. That's why we have to write it as an if-then statement. So we can say, if a number is even, then it is divisible by 2. If a number is even, then it is divisible by 2. Now that it is already stated as a conditional statement, we can write its inverse, converse, and contrapositive. Let's start with the converse. In writing the converse, we have to identify the hypothesis and the conclusion. The hypothesis is a number is even, and our conclusion is it is divisible by 2. And to get the converse, we just have to interchange our hypothesis and conclusion. And when we do that, we will come up with the answer. If a number is divisible by 2, then it is even. The converse of our statement is, if a number is divisible by 2, then it is even. Let us continue with the inverse of the statement by negating our hypothesis and our conclusion. The negation of our hypothesis is, a number is not even. And the negation of our conclusion is, it is not divisible by 2. So when we combine those two phrases, we will come up with, if a number is not even, then it is not divisible by 2. If a number is not even, then it is not divisible by 2. And for the last one, the contrapositive, we just have to get the converse of the inverse, right? And we will come up with, if a number
is not divisible by 2, then it is not even. If a number is not divisible by 2, then it is not even. Were you able to get those? Very good. And as we end, I want to check if you were able to understand our definitions. So I will ask you to identify what is being defined in the following definitions. Let's start. It is a statement formed by negating the hypothesis and conclusion of a conditional statement. What is being referred to by this definition? It is a statement formed by negating the hypothesis and conclusion of a conditional statement. The answer is inverse. Next, it is a statement formed by taking the negation of the hypothesis and conclusion of a conditional statement, then interchanging them. Again, it is a statement formed by taking the negation of the hypothesis and conclusion of a conditional statement, then interchanging them. What is being defined here? Contrapositive. And for the last one, we have it is a statement obtained by reversing the hypothesis and conclusion of a conditional statement. It is a statement obtained by reversing the hypothesis and the conclusion of a conditional statement. What is being defined here? Converse. So those are our 3 terms that we have learned for today: converse, inverse, and contrapositive. And for your activity, you may refer to the instructional support from pages 24 to 26, as well as the learning activity sheets given by your teacher. And before we end, I want to leave you with this statement. It is also a conditional statement that refers or that you can relate to as students. It says there, if children have interests, then education happens. If children have interests, then education happens. That is by Arthur Clarke. I want you to stand by and watch our next broadcast for Math 8 on January 10, 2022 at 2 o'clock to 2:25 p.m. for the next lesson in Math 8. I hope that you learned from our discussion. So once again, I am Mary Jane Palara, broadcasting live from Paniki Tarlac. I hope you learned a lot today. Until next time, bye! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa bawat hagupit na dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan at sa mga tinamaan, tanging pag-asa ang kanilang pinanghahawakan. Ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. A project of Ascenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Filipino
and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Asenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong Kapinoy. Tulong ka, Pinoy. Tulong tayo, Kapinoy. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radyo Pilipino o 1FM Facebook page. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ,
828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at kasabay na naririnig sa talapihitan ng inyong mga radyo sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong kapantas, Binibining Maureen Joy Sagabaen, ang inyong teacher broadcaster para sa signaturang Filipino ng ika-8 baitang. Tara na't samahan niyo akong makinig sa 25 minutong pagtatalakay sa asignaturang Filipino. Ikinagagalak kong makasama kayo ngayong hapon. Halina't ating simulan ang bagong taon ng hitik sa kaalaman at mabungang pagkatuto. Kaya tandaan lamang ang 3M. Makinig, matuto, at makilahok upang ang wastong kaalaman ay patuloy na lumaganap at umunlad. Kung may katanungan, maaari niyong i-type sa chat box ng ating Facebook page ng RTV Tarlac, Channel 26 o isend sa aking cell number na 09455-016-807. Ulitin ko, 09455-016-807 at sisikapin kong tugunan ang inyong mga tanong bago matapos ang ating aralin. At kung sakaling hindi masagot, huwag mag-alala dahil sasagutin ko naman ito offline. O mga kapantas, handa na ba kayong matuto? Kung ganoon, ay humanap ka na ng maaliwalas at komportableng lugar. Ihanda mo na rin ang iyong compendium, malinis na papel, panulat, at higit lalo ang iyong sarili upang marinig at maunawaang mabuti ang ating aralin. Bago natin simulan ang isang makabuluhang talakayan, ay nais ko munang magbalik tanaw tayo sa nakaraang aralin mula kay Binibining Angelica Agustin. Naaalala mo pa ba kung ano ang araling kanyang tinalakay? Aba, tumpak! Ito nga ay ang mga pahayag sa pagbibigay ng opinyon. Magaling kapantas! Naisa-isip mo ba ang mga pahayag na ito? Kung ganoon ay magbigay ka ng pahayag na ginagamit sa pagbibigay ng opinyon. Mahusay! Ito nga ay sa aking pangunawa. Ang aking paniniwala tungkol dito ay, ayon sa nabasa kong akda, kung ako ang tatanungin, sa aking palagay, sa aking pananaw, ang aking mungkahi ay, at marami pang iba. Ayan, nagagalak akong natatandaan mo pa ang nakaraang aralin. Tandaan mo ang mga ito, kapantas. At tiyak na sa susunod na magbabahagi ka ng iyong opinyon ukol sa isang usapin o paksa ay magagamit mo ang mga ito. Narito ang layunin natin ngayong araw. Nabibigyang kahulugan ang mga simbolo at pahiwatig na ginamit sa akda. Bago natin simulan ang ating aralin, ay suriin mo muna ang mga larawan na makikita mo sa iyong screen. Para sa iyo, kapantas, ano ang sinusimbolo o pinapahiwatig ng nasa larawan? Tama! Ito ay sumisimbolo sa sakit na lumalaganap ngayon sa buong mundo, ang coronavirus. Magaling, kapantas!
Para naman sa ikalawang larawan, kapag nakita mo ito sa isang pampublikong lugar, ano naman ang nais nitong ipahiwatig? Tumpak ka dyan! Ang isang lugar ay nakalaan para sa mga PWD o taong may kapansanan. Napakahusay mo naman, kapantas! Binabati kita ng buong giliw. Nagagalak akong alam mo ang mga sinisimbolo at ipinapahiwatig ng mga larawang iyong nakita. Kapantas, ang mga akdang pampanitikan ay maaari nating ihalin tulad sa mga larawang iyong sinuri, sapagkat ang mga manunulat ay gumagamit rin ng pahiwatig at simbolo para maging masining ang kanilang mga akda. Tandaan na ang pagbabasa ng mga akdang pampanitikan ay parang pakikipag-usap sa manunulat. Kinagigiliwan natin ang pagbabasa kung nauunawaan at nakauugnay tayo sa mga pangyayari sa akda at mensahe nito. Ngunit, kinababagutan naman kung nahihirapan tayong intindihin ang mensahe ng isang akda. Isa ka rin ba sa mga nababagot magbasa ng libro o mga akdang pampanitikan dahil sa mga matatalinhagang pahayag na nakapaloob sa mga ito? Huwag kang mag-alala dahil sasamahan kita sa pagtuklas sa kahulugan ng simbolo at pahiwatig upang lubos mong maunawaan ang mga akdang iyong binabasa. Tandaan, kapantas, na ang isang manunulat ay gumagamit ng mga simbolo at pahiwatig para maging maganda ang kanilang mga akda. Nag-iiwan din ito ng hamon sa mga mambabasa upang higit na mapataas ang level ng kanilang pag-iisip. Kapantas, isaisip mo na ang simbolo ay mga salitang nag-iiwan ng iba't ibang pagpapakahulugan sa mambabasa. Subalit, ang pagpapakahulugan ng mambabasa ay hindi dapat na lalayo sa tunay na pakahulugan ng manunulat ng akda. Upang sa gayon, ay hindi malihis ang iyong pangunawa sa mensahe ng manunulat. Para maunawaan mo ng lubos, ay narito ang ilang halimbawa ng simbolong ginagamit sa mga akda. Una, ang kalapati na ginagamit na simbolo ng kalayaan o kapayapaan. Nariyan din ang kulay puti na sumisimbolo sa kalinisan at pagiging dalisay. Nauunawaan mo na ba ang simbolo? Magaling! Kung ganoon, ay alamin naman natin ang isa pang sangkap ng panitikan, ang pahiwatig. May ideya ka ba kung ano ang pahiwatig? Tama! Ang pahiwatig ay may tuturing na mahalagang sangkap ng anumang akdang pampanitikan, tulad ng maikling kwento at tula. Ito ay isang estilong ginagamit ng makata upang iparating ang kanyang gustong sabihin sa paraang hindi lantad o hayagan. Ang kaparaanang ito ay nag-iiwan ng hamon sa mga mambabasa na makuha o maunawaan ang mensaheng nais ipabatid ng manunulat sa tulong ng mga pahiwatig na ginamit sa akda. Upang lubos niyong maunawaan, ay narito ang halimbawa ng pahiwatig. Ang araw ay mahapdi sa balat at ang hangin ay tila hininga ng isang nilalagnat. Mula sa lugmok na ang nayon ni Edgardo M. Reyes. Ano ang pinapahiwatig nito? Tama! Sobrang init ng panahon. Sunod ay hango sa kwentong Tatamore ni Genoveva Edrosa Matute. May isang bagay na malinaw kung natatandaan tungkol kay Tatamore. Hindi pa siya pumupunta sa amin nang hindi niya taglay ang ingay at halakhak. Ano ang nais ipahiwatig nito? Tumpak! Si Tatamore ay isang masayahing tao. Kapantas, nauunawaan mo na ba kung ano ang pahiwatig at simbolo? Magaling! Kung ganoon ay basahin natin ang akda ni Efren Abueg na Saranggola
At ating alamin kung ano-ano ang mga simbolo at pahiwatig na ginamit niya sa kanyang akda. Ang saranggola ni Efren R. Abueg. Nagsimula ito sa pagsasalaysay ng ama sa kanyang mga anak ng kanyang naging karansan. Isang batang lalaki ang humihiling ng gulyon sa kanyang ama. Hindi itutulyan ng ama, sa halip ay binigyan ito ng kawayan at papel na gagawin niyang saranggola. Anak, pag-aralan mo na lang mapalipad ang saranggola ng mataas. Madadaig mo ang taas at takal ng lipad ng gulyon. Wika ng ama. Tinuruan siya sa pagpapalipad at kung paano ito mapatatagal sa iyong papawid. Pinangaralan ng ama ang anak na ang taas at tagal ng pagpapalipad ng saranggola ay nasa husay, ingat at tiyaga. Ang balaki ay madagmang tumaas. Pero kapag nasa itaas na, hirap na itong patagalin, kaya kung bumagsak, lagi kong bawasan. Wika ng ama. Makalipas ang ilang taon, ay 14 anyos na ang bata. Bagong sapatos, damit, at barkada na ang hilig niya. Dahil dito, tinuruan ng ama ang anak sa pagtitipid na hindi nito maunawaan kung bakit niya kailangang matutunan sila ang may-ari ng istasyon ng gasoline at machine shop sa kanilang bayan. Nang siya'y mag-18 taon, napagpasyahan nila ng kanyang mga kaibigan na sila'y kukuha ng commerce. Inutulan ito ng ama dahil mechanical engineering daw ang nababagay sa kanya, na sinangkulan ng kanyang ina dahil siya ang magmamana ng kanilang machine shop. Masama man ang loob, ay wala na siyang nagawa kundi sumunod sa kagustuhan ng kanyang magulang. Isang araw, dinalaw siya ng ina at naglabas siya ng kanyang hinanakit sa ama. Magtiwala ka sa amin, anak. Wala kaming gagawin ng iyong ama kundi makabubuti sa iyong hinaharap. Makabubuti ba sa akin na magbukhang basahan at magbibing ng asin? Sumbat ng ama. Nagpaliwanag pa ang kanyang ina, subalit ayaw na itong unawain. Ngunit naisip niyang kaya niya pang magtiis, kaya itinuod na lamang niya ang kanyang isip sa pag-aaral. Nang makapagtapos at makuha niya ang kanyang lisensya bilang mechanical engineer, ay binigyan siya ng ama ng 50,000 piso bilang panimula niya sa paghahanap buhay. Akala ko ako ang hahawak ng ating machine shop pagkatapos ko ng pag-aaral. Nawika niya sa ama. Bata pa ako, anak. Kaya ko pang mag-asikaso ng hanap buhay na iyan. Saka ibig ko, magpundar ka ng sariling negosyo. Mabuti na yung makatindig ka sa sarili ng paa. Paliwanag ng ama. Kinuha niya ang pera at bumukod na ito. May lason na sa kanyang isip. Hindi na niya pinakinggan ang paliwanag ng ina. Nagtayo siya ng sariling machine shop sa dulo ng kanilang bayan. Pinayuhan siya ng ama na sa 3 bayan magtayo, subalit nagmatigas ito at hindi pinakinggan ang ama. Makalipas ang 1 taon, ay nalugi ang kanyang negosyo. Napilitan siyang lumapit sa ama, ngunit hindi na siya nito binigyan pang muli na labis niyang ikinagalit. Sa sama ng loob ay naglayas ang binata. Makalipas ang 5 taon niyang pagtatrabaho ay nakabili siya ng maliit na machine shop. Isang araw, dumalaw ang kanyang ina sa kanilang tahanan. Ibig ng itay nung makita ang kanyang mga apo. Pero hindi siya makadalaw rito dahil sa hinanakit mo. Sabi ng kanyang ina,
Inaibutan ko na inay na nagkaroon ako ng ama. Kung ganyan, baka hindi na kayo magkita anak. Nawi ka nito bago umalis. Hindi niya pinansin ang sinabi ng ina at nagpatuloy ito sa pagtatrabaho hanggang sa naging kilala na ang kanyang machine shop. Isang araw, hindi niya dinatnan sa kanilang bahay ang kanyang pamilya. Nalaman niyang umuwi ang mga ito sa probinsya. Kinabukasan, ay bumiyahe rin ito pabalik ng probinsya. Patay na siya sa lubong ng kanyang asawang umiiyak. Nilapitan niya ang ina at pagkayakap ay parahan ito umiyak. Huwag kang umiyak. Namatay siyang walang hinanakit sa iyo. Anas ng kanyang ina. Walang hinanakit. Oo, anak. Dahil natupad niya ang pangarap niya. Sa itaas ka na. At sabi niya sa akin at sa asawa mo, pagtitilak siya na makapananatili ka roon. Nang nilapitan at halikan niya ang pisngi ng labi ng kanyang ama, ay muli nang naalala ang turo nito sa pagpapalipad at pagpapatagal ng saranggola sa itaas. At diyan nagtatapos ang kwentong saranggola. Nawili ka ba sa binasa nating kwento, kapantas? Mabuti naman kung ganoon. Ngayon ay ihanda mo na ang iyong sarili dahil tatayahin natin kung naunawaan mo ba ng lubos ang akdang ating binasa. Alalahanin mo, kapantas, na ang simbolo ay mga salitang nag-iiwan ng iba't ibang pagpapakahulugan sa mambabasa. At ang pahiwatig naman ay isang estilong ginagamit ng makata upang iparating ang kanyang gustong sabihin sa paraang hindi lantad o hayagan. Naunawaan mo ba ito ng mabuti? Magaling! Oras na para gamitin ang iyong natutuhan ukol sa simbolo at pahiwatig. Narito ang panuto. Tukuyin at isulat ang letra ng kahulugan sa sumusunod na mga simbolo at pahiwatig na ginamit sa akda. Muli, tukuyin at isulat ang letra ng kahulugan sa sumusunod na mga simbolo at pahiwatig na ginamit sa akda. Ang gawaing ito ay makikita rin sa inyong compendium, pahina 47 hanggang 48. Handa ka na ba? Kung ganoon, magsimula na tayo. Unang bilang. Makabubuti ba sa akin ang magmukhang basahan at magdildil ng asin? Ano ang ipinapahiwatig o sinisimbolo ng pahayag na magmukhang basahan at magdildil ng asin? A. Maging marumi at mag-ulam ng asin. B. Makaranas ng matinding hirap at kakulangan sa buhay. C. Maghirap sa buhay at magtinda ng asin. Maaari ka nang sumagot, kapantas. Tama! Letrang B, ang makaranas ng matinding hirap at kakulangan sa buhay. Ikalawang bilang. Mabuti na yung makatindig ka sa sarili mong paa. Ano ang ipinapahiwatig o sinisimbolo ng pahayag na makatindig ka sa sarili mong paa? A. Matutong magsarili sa buhay. B. Lumakad o magbiyaheng mag-isa. O C. Maging matatag sa buhay. Tumpak. Matutong magsarili sa buhay. Letrang A, mga kapantas. Ikatlong bilang. Ngunit may lason sa kanyang isip. Hindi siya naniniwala sa sinasabi ng ina.
Ano ang ipinapahiwatig o sinisimbolo ng pahayag na may lason sa kanyang isip? A. May nabuo ng maling kaisipan o paniniwala sa kanyang isipan. B. May masamang plano ng nabuo sa kanyang isip. O C. Naging negatibo na ang kanyang pananaw sa maraming bagay. Sumagot na, kapantas. Kung ang sagot mo, kapantas, ay letrang A, may nabuo ng maling kaisipan o paniniwala sa kanyang isipan, ay tama. Ika-4 na bilang. Nasa itaas ka na. At sabi niya sa akin, pati sa asawa mo, nakatitiyak na siya na makapananatili ka roon. Ano ang ipinapahiwatig o sinisimbolo ng pahayag na nasa itaas ka na? A. Nakamit na niya ang kanyang katungkulan sa buhay. B. Naging mapagmataas na siya. O C. Mataas na ang kanyang katungkulan sa buhay. Kung ang sagot mo ay letrang C, correct ka dyan, kapantas. Ika-5 bilang. Ang iba namang guryon na lumipad ng pagkataas-taas ay nalagutan ng tali at nagsibagsak. Bali-bali ang mga tadyang. Ano ang ipinapahiwatig o sinisimbolo ng pahayag na guryon na lumipad ng pagkataas-taas ay nalagutan ng tali at nagsibagsak? A. Ang mapagmataas ay agad ibinabagsak ng Diyos. B. Ang buhay ng tao ay tulad ng guryon. Minsan nasa itaas at minsan naman ay nasa baba. O C. May mataas o kilalang tao na agad na nagtagumpay, ngunit hindi na natili sa kanilang kalagayan. Sagot na, kapantas. Kung ang sagot mo ay letrang C, may mataas o kilalang tao na agad na nagtagumpay, ngunit hindi na natili sa kanilang kalagayan, ay pasok sa banga ang sagot mo, kapantas. Binabati kita. Palakpakan mo ang iyong sarili, kapantas. Tiyak na nakakuha ka ng mataas na puntos sa ating gawain. Kung hindi naman, ay huwag kang malungkot dahil maaari ka pang bumawi sa mga susunod nating aralin. Kaya't ipagpatuloy mo lang ang iyong magandang gawi sa pag-aaral. Narito naman ang karagdagang gawain, mga kapentas. Pwede ka nang bumawi rito kung mababa ang nakuha mo sa ating pagsusulit. Para sa iyong karagdagang gawain, lumikha ng isang tula na kakikitaan ng mga simbolo at pahiwatig. Malaya kang pumili ng iyong magiging paksa. Isulat mo ito sa isang malinis na papel. O mga kapentas, tandaan nyo ang ating tinalakay ngayong araw tungkol sa simbolo at pahiwatig. Huwag mo rin kalilimutan ang aral na mapupulot mo sa kwentong saranggola ni Efren R. Abueg. Kung mayroon pa kayong nais itanong o bigyang linaw, ay mag-message sa ating Facebook page. Ilagay lamang ang code na #kapantas, tanong, pangalan, paitang, paaralan, at ito ay aking tutugunan. At dyan nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Lagi lamang tandaan na ang kaalaman ay hindi lamang ikinikintal sa isip at itinatatak sa puso, kundi ito'y nararapat na isinasabuhay at ibinabahagi sa iba upang ang pagkatutoy patuloy na lumaganap at umunlad. Muli, ako si Binibining Maureen Joy Sagabaen, ang inyong guro sa Filipino, Baitang 8. Muli mga kapantas, hanggang sa muli.
Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radio Filipino. Radio Filipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sabayang napapakinggan sa 8 to 8 a.m. DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang siyam, Ginang Margie M. Pelingon, sumasahim papawid mula sa bayan ng Bamban, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakabubuo ng synthesis tungkol sa kabutihang na idudulot ng paggawa gamit ang internet sa mga manggagawang nangangailangan or marginalized na nasa iba't ibang karera o trabahong teknikal, bukasyonal. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga bata ang larawan ng Self-Learning Module 3, ang paggawa bilang paglilingkod at pagtaguyod ng dignidad ng tao at ang learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyam ngayong araw. Para sa araw na ito ay ating tatalakayin ang synthesis tungkol sa kabutihang na idudulot ng paggawa gamit ang internet sa mga manggagawang nangangailangan or marginalized na nasa iba't ibang karera o trabahong teknikal, bukasyonal. Ngayon, bago tayo dumako sa ating pinakapaksa, ay may inihanda akong gawain hinggil sa nakaraang module bilang tanda na may lubos kayong pagkatuto. Alam kong kayang-kaya ninyo ito mga anak. Ngayon pa lang ay binabati ko na kayo. I-comment ang inyong sagot sa comment box at para sa mga nanonood sa telebisyon at radyo, isulat ang inyong sagot sa mga sagutang papel ninyo. Handa na ba kayo? Kung gayon, umpisahan na natin. Para sa panuto, ang gagawin lamang ninyo ay isusulat ang check kung ang mga babanggitin kong pahayag ay tama at X kung ito ay mali base sa paksang tinalakay natin noong Lunes. Para sa unang bilang, ang subheto ng paggawa ay ang tao mismo. Ano ang inyong sagot para rito? Check o X? Ang tamang sagot para rito ay check. At para sa ikalawang pahayag, ang obheto ng paggawa ay ang kalipunan ng mga gawain, resources, instrumento at teknolohiya na ginagamit ng tao upang makalikha ng mga produkto. Check o X? Ano ang inyong sagot? Kung ang sagot ninyo ay check, magaling mga anak. Ikatlo, ang paggawa ay para sa tao at hindi ang tao sa paggawa.
Ipinapahiwatig nito na tayo, ang mga tao, ay nabubuhay dito sa mundo upang gumawa dahil tayo ay bukod tanging nilikha ng Diyos. Check o X? Ang tamang sagot ay check. Para sa ikaapat na pahayag, tayo lamang ang may mas kakayahan na umunawa at gumawa ng mga katangi-tanging gawain tulad ng pagtulong sa ating kapwa, lalong-lalo na sa mga panahon ng kalamidad at iba pa. Ano ang inyong sagot? Ang sagot rito ay tama, kaya check ito. At para sa ikalimang katanungan o pahayag, nilikha ang teknolohiya upang maging perpekto ang gawain ng tao. Ito rin ang dahilan kung bakit patuloy ang tao sa paglikha ng mga teknolohiya na patuloy na makatutulong upang maging mas madali ang paggawa ng tao. Check o X? Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay check. Ngayon, dumako naman tayo sa ating pinakapaksa. Nakabubuo ng synthesis tungkol sa kabutihang na idudulot ng paggawa gamit ang internet sa mga manggagawang nangangailangan or marginalized na nasa iba't ibang karera o trabahong teknikal, bokasyonal. Maaari na ninyong buklatin ang inyong ikalawang markahan, Module 3. Ang paggawa bilang paglilingkod at pagtataguyod ng dignidad ng tao sa edukasyon sa pagpapakatao 9. At ating sasagutin at pagnilayan ang mga sumusunod na katanungan. Ang paggawa ay isang bagay na hindi matatakasan at kailangang harapin sa bawat araw. Tulad ng isang batang gumawa ng pagtulong sa kanyang kapwa mag-aaral, ano ang inyong damdamin nang makita ang kanyang nagawa? Kung ang sagot mo ay masaya, Russell, binabati kita. Tama ka. Kapag gumawa ka ng tama sa iyong kapwa, ito ay babalik sa iyo ng siksik, liglig, at umaapaw. Ang pagbibigay at pagtulong ng bukal sa kalooban, walang hinihintay na kapalit, walang halong pag-iimbot at pagyayabang, ay isang susi sa maginhawang buhay. Mahalagang kilalanin ang paggawa bilang malaking bahagi ng iyong pag-iral bilang isang tao. Ito ay itinuturing na tungkuling kailangang isagawa ng may pananagutan, ayon kay Esteban S.J. 2009. Upang higit na magkaroon ng kabuluhan o meaning ang pag-iral ng tao, kailangan nito ang paggawa. Sa pamamagitan ng paggawa, nakakamit niya ang mga magagandang kabutihan tulad ng mga sumusunod. Number 1, nakakayanan niyang suportahan ang kanyang pangangailangan. 2, napagyayaman ang kanyang pagkamalikhain. 3, napatataas ang tiwala sa sarili. Number 4, nabibigyang dangal ang kanyang pagkatao. At number 5, nagkakaroon siya ng pagkakataon na makasama at makasalamuha ang kanyang kapwa at mapaglingkuran ng mga ito. Number 6, nagkakaroon siya ng pagkakataon na isabuhay ang tunay na
pagbibigay. Number 7, nabibigyan siya ng pagkakataon bilang individual at kasapi ng lipunan na maipagpatuloy ang kanyang bukasyon at maisakatuparan ito. Number 8 naman, nagiging kabahagi siya sa paggawa tungo sa kaganapan sa sarili at ng kapwa. At ang panghuli, number 9, nagagampanan niya ang kanyang tungkulin sa Diyos. Ayon sa pag-aaral o pagsusuri na ginawa ni Doc Willie Ong pahinggil sa pagtulong sa kapwa, ito ang resulta. Ang taong matulungin ay mas higit na masaya at mas healthy kumpara sa iba. Nagkakaroon din ng layunin at kabuluhan ang iyong buhay. Ano ang maitutulong nito sa iyong kaganapan bilang tao? Bago matapos ang talakayan nito, ay nais ko munang ibahagi sa inyo ang tungkol sa kapwa nating Pilipino na tumutulong sa kapwa. Siya si Maria Cristina Cassandra Cuneta Concepcion or Casey for short. Ipinanganak noong April 7, 1985 sa Maynila. Maliban sa pagiging artista, isa rin siyang National Ambassador Against Hunger of the United Nations World Food Program. Bilang National Ambassador ng World Food Program or WFP, pumunta siya sa Pikit, Cotabato upang magbigay ng take-home rice sa bawat nakalistang pamilya. Pumunta rin siya sa mga eskwelahan para sa on-site feeding and distribution of warm, formulated meals. Sabi niya, I am so happy to be connected with the right channels talaga. It's quite a feat to feed hungry children every day and help resolve conflict and keep them in school. Ang isang katulad ni Casey ay may mahalagang tungkulin sa kapwa. Ang pagtulong sa mga batang nakakaranas ng gutom dahil sa kahirapan. Masaya siya sa kanyang trabaho bilang National Ambassador maliban sa pagiging artista. Ang tao ay nabubuhay sa mundo upang gumawa. Ngunit mahalagang tandaan na ang paggawa ay para sa tao at hindi ang tao para sa paggawa. Ang gawain ng tao ay likas na nakaugnay sa gawain ng kanyang kapwa. Tulad ng pagtulong ni Casey sa mga mag-aaral ng Pikit Cotabato. Binibigyan sila ng bigas para hindi lumiban sa klase at magtrabaho nang wala sa tamang edad. Mga anak, ang paggawa ay mayroon ding panlipunang dimensyon. Ano nga ba ang panlipunang dimensyon ng paggawa? Ang paggawa ay paggawa para sa kapwa at kasama ang kapwa. Ito ay paggawa ng isang bagay para sa iba. Ang bunga ng paggawa ng tao ang nagbubukas para sa pagpapalitan, ugnayan, at pakikisangkot sa ating kapwa. Ang panlipunang kalikasan ng paggawa ang tunay na tataya sa paggawa. Ito ay dahil magbubunga ang pagsisikap ng tao kung wala ang kanyang kapwa, kung walang mga pamantayang pangkaayusan ng lipunan na
naglalagay ng limitasyon sa paggawa or labor at manggagawa or worker kung hindi magkaugnay ang mga hanap buhay na umaasa sa isa't isa or independent at hindi nagtutulungan ang lahat upang gawing ganap ang bawat isa at ang pinakamahalaga, magkakaisa ang isip, material na bagay at paggawa upang sila ay maging buo. Mahalagang parang iisang taong kumikilos ang lahat. Mahalagang na ibabahagi ang pag-asa, paghihirap, pangarap, kaligayahan, at nagbubuklod ang loob, isip, at puso ng lahat ng tao habang gumagawa. Sa pagkakataong ganito, makakamit ang tunay na pagkakapatiran or brotherhood na siyang tunay na layunin ng paggawa or labor. Mahalagang tandaan, mga anak, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang paggawa ay higit pa sa pagkita lamang sa lapi. Ang pinakamataas na layunin ng paggawa ay ang pagkamit ng kaganapan ng Diyos. Pangalawa, ang tunay na halaga ng tao ay nakabatay sa kung paano niya pinagsisikapang hubugin ang kanyang pagkatao tungo sa kabutihan. At pangatlo, ang bunga ng paggawa ng tao ang nagbubukas para sa pagpapalitan ng ugnayan at pakikisangkot sa ating kapwa. Ang apat, mahalagang na ibabahagi ang pag-asa, paghihirap, pangarap, at kaligayahan, at napagbubuklod ang loob, isip, at puso ng lahat ng tao habang gumagawa. Panglima, ang pagbibigay ng iyong lahat ng panahon at pagod sa paggawa ay hindi dapat nagwawaglit sa pag-aalay nito para sa kapurihan ng Diyos. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, dahil ito ay hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Magkakaroon tayo ng 5 katanungan. Makinig mabuti! Piliin ang titik ng tamang sagot sa bawat bilang. Okay, so para sa ating unang bilang, ang sumusunod ay paglalarawan tungkol sa paggawa maliban sa isa. A. Anumang gawaing makatao ay nararapat sa tao bilang anak ng Diyos. B. Isang gawain ng tao na palagi ang isinasagawa ng may
pakikipagtulungan sa kanyang kapwa. C. Resulta ng pagkilos ng tao na may layuning makatugon sa pangangailangan ng kapwa. Letter D. Isang paraan ng tao na nangangailangan ng orihinalidad, pagkukusa, at pagkamalikhain. Ang tamang sagot ay titik B. Isang gawain ng tao na palagi ang isinasagawa ng may pakikipagtulungan sa kanyang kapwa. Ikalawang bilang. Ang tao ay gumagawa upang kitain ang salapi na kanyang kailangan upang matugunan ang kanyang pangunahing pangangailangan. Alin sa mga pahayag ang tama? A. Likas sa tao na unahing tugunan ang kanyang pangunahing pangangailangan. B. Hindi mabibili ng tao ang kanyang pangangailangan kung wala siyang pera. C. Hindi nararapat na pera ang maging layunin sa paggawa. Or letter D. Mas mahalagang isipin na matugunan ang pangangailangan ng kapwa bago ang sarili. Ang tamang sagot ay titik A. Likas sa tao na unahing tugunan ang kanyang pangunahing pangangailangan. At para sa ating ikatlong bilang. Sino sa sumusunod ang hindi nakatulong sa pag-angat ng antas kultural ng bansa sa pamamagitan ng kanilang paggawa? A. Si Antonio na gumagawa ng mga muebles na yari sa ratan at buli ay nilalapatan ng modernong disenyo. B. Si Rene na gumagawa ng mga damit na yari sa material na tanging sa bansa nakikita sa yari ng mga damit ng mga banyaga. Or C. Si Romeo na nag-e-export ng mga produktong gawa sa mga kalapit na bansa. Or letter D. Si Sheila na gumagawa ng mga pelikulang tungkol sa mga isyong panlipunan ng bansa na inilalahok sa mga timpalak sa buong mundo. Ang tamang sagot ay titik C. Si Romeo na nag-e-export ng mga produktong gawa sa mga kalapit na bansa. Ikaapat. Ang paggawa ay isang moral na obligasyon para sa kapwa, sa kanyang pamilya, sa lipunan na kanyang kinabibilangan at sa bansa. Ito ay nangangahulugang A. Hindi nararapat na isipin ng tao ang kanyang sarili sa kanyang paggawa. B. Kailangan kasama sa layunin ng tao sa paggawa ang makatulong sa kanyang kapwa. Or C. Kailangan ng tao na hanap ng at magsilbi sa kanyang kapwa or ng tao sa paggawa ang makatulong sa kanyang kapwa. So ang sagot natin sa number 4 ay titik B. At para sa panghuling katanungan, alin sa sumusunod ang hindi nagpapakita ng panlipunan unang dimensyon ng ang kapwa, mga likha ng kapwa. Okay, so letter D, ang paggawa ay pagkilala sa kagalingan ng mga likha ng kapwa. Ang ating tamang sagot ay titik B.
Pinagbati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat. Tangtangin ninyo ang mga salita sa buhay. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang siyam, Ginang Margie M. Pilingon, kasama ang manunulat ng script na si Ginang Alalin C. Antonio, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26.
Blessed day, TarlakHenyos. Hello, Science Empire. And good afternoon, grade 9 students. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over converged cable channel 100 and DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. Gear up as we explore the captivating world of science. I am Sir Peter Beltran, your teacher broadcaster for Grade 9 Science, transmitting here at La Paz, Tarlac via remote live broadcast. If you have questions with regards to our topic, feel free to send me your queries and concern at 0918-468-4535. I repeat, my number is 0918-468-4535. At the end of our broadcast, I will try my best to answer all your questions right after this session. You may also contact your science teacher for further assistance and do not hesitate to ask help from them or to your parents. How are you, my young scientist? Today is another great day. So, let's experience a fruitful time of learning. Make the day brighter by learning science. Keep in mind that what we learn becomes a part of who we are. So, let's learn great things starting this year. At this point in time, I want you to find a place where you are secure and comfortable while watching or listening to our lesson. Kindly prepare your pen and paper so you could take note of the important details of our lesson that I will discuss later. Please see to it that you have with you your compendium of notes and your learning activity sheets, and be ready in taking part in an hour of significant learning session. So, focus your mind and be at your best in analyzing and understanding our lesson for today. Ready, everyone? All right, let's put in our mind that every day we can learn, we can do, and we can achieve our goals through learning science. In today's lesson, for the continuation of week 6 on your most essential learning competencies, you are expected to define organic compounds, especially aldehydes and ketones, and recognize their uses. Use safely some materials with ingredients of organic compounds that can be found on your house. And last, value the importance of hydrocarbons in everyday life by identifying samples and how to use it cautiously. Before we begin our lesson, let us have first a review of our previous topic last Monday about the alkanes and alcohol. I'll give you 3 seconds to state whether the following statements is true or false. Remember to type in your answers on our chat box, okay? Ready? Let's begin. Number 1. Methane, called the parent molecule, is the simplest among the alkanes and it has the simplest formula with one carbon atom. True or false? Timer counts. 1, 2, 3. The correct answer is true. Next, number 2. Alcohols are all derivatives of hydrocarbons in which one or more of the hydrogen atoms in the hydrocarbon have been replaced by a hydroxyl group. True or false? 1, 2, 3. The correct answer is true. Number 3. Carbon atoms can form two covalent bonds with bonds between carbon atoms being particularly stable. True or false? 1, 2,
3. The correct answer is false. For number 4, ethanol mixed with methanol produces methylated spirit, which is a poisonous substance that is unfit for human consumption. Is it true or false? 1, 2, 3. Our answer is true. And last, number 5, alkanes are compounds that have inconsistent composition of other atoms and of carbon and hydrogen, bonded to one another by carbon to carbon and carbon to hydrogen single bonds. Is it true or false? 1, 2, 3. The correct answer is true. Did you get all the correct answers? Very good. Now, let us continue establishing your understanding on the general classes and uses of organic compounds, especially aldehydes and ketones. Try to arrange the scrambled letters to form the term that is being described in each statement. I'll give you once again 3 seconds to answer. Let's go. First item, DAEESHLY. The clue for the first item is any of a class of organic compounds in which a carbon atom shares a double bond with an oxygen atom, a single bond with a hydrogen atom, and a single bond with another atom or group of atoms. Timer counts. 1, 2, 3. The correct answer is aldehydes. Number 2. Our clue for the second item is that this behaves as an excellent solvent for certain types of plastics and synthetic fibers. The letters are O, N, K, E, T, and E. 1, 2, 3. The correct answer should be ketone. Number 3. The letters are E, H, F, D, E, M, A, L, O, R, T, Y. Our clue for the third item is a colorless poisonous gas synthesized by the oxidation of methanol and used as an antiseptic disinfectant, histologic fixative, and general purpose chemical reagent for laboratory applications. 1, 2, 3. The answer that we are looking for is formaldehyde. Number 4, A, T, E, O, T, N, C, E. Our clue for the fourth item is the simplest ketone that is commonly used as solvent and nail polish remover. 1, 2, 3. The correct answer is acetone. Last item, N, A, T, U, B, E, O, N. Our clue for the final item is an organic compound that is colorless liquid ketone and has a sharp, sweet odor reminiscent of acetone. Timer counts. 1, 2, 3. The correct answer is butanone. Did you get all the right words on our simple activity? Very good, learners! Thank you for your active participation. Now, as key points for our lesson, you need to understand that both aldehydes and ketones contain
a carbonyl group. That means that the reactions are very similar in this respect. The difference between aldehydes and ketones is the placement of the carbonyl group within the molecule. An aldehyde is an organic compound in which the carbonyl group is attached to a carbon atom at the end of a carbon chain. A ketone is an organic compound in which the carbonyl group is attached to a carbon atom within the carbon chain. By using a Venn diagram to showcase their similarities and differences, you can easily memorize how close they are. As you know, the most common aldehyde that I believe you are familiar with is formaldehyde or formalin. Formaldehyde is used as a preserving agent and disinfectant. It's a colorless, strong-smelling gas used in making building materials and many household products. Some of its industrial applications are for pressing wood products such as particle board, plywood, and fiberboard, glues and adhesives, permanent press fabrics, paper product coatings, and certain insulation materials. Let's take a closer look at some of the specific uses of formaldehyde. Be ready with your notes, okay? Write it down carefully. Gaseous formaldehyde with 40% solution in water forms formalin. Formalin helps in the preservation of biological specimens and is good for embalming too. Formaldehyde reacting with phenol forms a compound called bakelite. Bakelite finds its application in plastics, coatings, and adhesives. The compound formaldehyde is essential during many industrial processes, such as glue preparation, tanning, and manufacture of polymeric products. Formaldehyde is very helpful in our farmers' work too. It acts as an ingredient in different kinds of germicides, insecticides, and fungicides that helps prevent and control pests on rice fields. Another form of formaldehyde is benzaldehyde or aldehyde, which is an essential component for the production of perfumes, cosmetic products, and dyes. Did you know that it is also added to various food products? And one of which is to incorporate almond flavors. For the simplest form of ketone, a familiar name that you might already know. Does the word acetone ring a bell? Yes, I bet you often use this on your nails. Acetone is a universal organic solvent that is colorless, volatile, and flammable. Its laboratory name is propanone or dimethyl ketone. Acetone is commonly used as solvent and nail polisher and is regularly used for cleaning in households, commercial operations, and laboratories. Some practical use of ketone is that it serves as an excellent solvent for certain types of plastics and synthetic fibers. Acetone is also used for medicinal purposes, such as chemical peeling procedure as well as acne treatments. Acetone is produced using different methods. They are fuming process, from alkane nitriles, hydrolysis of gem dihalides, oxidation of isopropyl alcohol, ozonolysis of alkenes, and fermentation process. Another example of ketone is methyl ethyl ketone, or commonly known as butanone, which is a common solvent. It is used in textile production, varnish production,
paint remover production, paraffin wax production, and plastic production. Another important ketone is cyclohexanone, which is an important component in nylon production. Did you find aldehyde and ketones very useful? If your answer is yes, then you should know how to handle it properly if time comes that you encounter it someday. So, that's the end of my discussion. A deeper continuation of my discussion among these organic compounds will be delivered by our very own Ma'am Virgilisa Sino Cruz next week. So, don't forget to make an advanced reading, okay? Thank you, my dear grade 9 learners, for actively participating in our discussion. To strengthen your learning, let us now evaluate what you have learned. Ready? Excellent. Let's do it. Type in the chat box once again the word agree if you think the sentence is correct or disagree if it is not. I'll give you 3 seconds to count and think and send your answers, okay? Let's begin. For number 1, the difference between aldehydes and ketones is the placement of the carbonyl group within the molecule. That means that their reactions are very similar in this respect. Would you agree or disagree? Timer counts 3, 2, 1. In the first statement, we can all agree. Number 2, perfumes, cosmetic products, and dyes contains benzaldehyde, a form of formalin used for embalming. Agree or disagree? Timer counts 3, 2, 1. In item number 2, we need to agree. Number 3, acetone is a non-universal inorganic solvent that is pink in color, volatile, and flammable. Would you agree or disagree? Timer counts 3, 2, 1. For this sentence, we all disagree. Number 4. Butanone cannot be used in textile production, varnishes production, paint remover production, paraffin wax production, and plastic production because it is a complex form of ketone. Agree or disagree? Timer counts 3, 2, 1. In this item, we can all disagree. Number 5, propanone or dimethyl ketone can be produced using different laboratory methods. Agree or disagree? Timer counts 3, 2, 1. And for the last item, we should all agree. Did our quiz help you generalize a big idea about our topic for today? Very good. Let's now conclude today's lesson. Thank you, grade 9 learners, for your endeavors. To basically understand aldehydes and ketones, remember that it contains a carbonyl group, meaning that the reactions are very similar. The only difference is between aldehydes and ketones is the placement of the carbonyl group within the molecule. Keep in mind that a Venn diagram will showcase the similarities and differences between aldehydes and ketones. And using this will enable you to easily memorize how close they are. Once again, simply instill in yourself that the most common aldehyde is formaldehyde and acetone for ketone. Gaseous formaldehyde with 40% solution in water forms formalin that aids in the preservation of biological specimens,
and good for embalming. The compound formaldehyde is essential during many industrial processes such as glue preparation, tanning, and manufacture of polymeric products. In the form of benzaldehyde, it can be used for the production of perfumes, cosmetic products, dyes, and can be added to various food products to add flavors. As the best form of ketone, acetone that is used for cleaning in households, commercial operations, and laboratories because it is a good solvent. Acetone can be used for chemical peeling procedure as well as acne treatments. Always infer on your mind, learners, that acetone can be produced using many ways, such as fuming process, from alkane nitriles, hydrolysis of gem dihalides, oxidation of isopropyl alcohol, ozonolysis of alkenes, and fermentation process. Another example of ketone that we need to infuse in our mind is butanone, which is of course a common solvent used in textile varnishes, paint remover, paraffin wax, and plastic production. And lastly, to become part of our lesson generalization is an important ketone which is cyclohexanone. That is a main component in nylon production. Since we still have time, let me read to you once again some of the questions asked by our grade 9 viewers sent through text messages. From Cheska of Moncada Tarlac, she is asking, Sir, what are some negative effects of aldehydes on health and why are ketones dangerous? Well, Cheska, that is a very good question. Note that the mechanism of aldehyde and ketone have an adverse effect on human health if handled incorrectly. If we get exposed, aldehyde vapors effects on human health includes irritation of eye, throat, nose, asthma, and it affects our pulmonary function. Ketones, on the other hand, upset the chemical balance of our blood and, if left untreated, can poison the body. Our body cannot tolerate large amount of ketones and will try to get rid of them through the urine. But eventually, they will build up in our blood. I hope you understand that, Jessica, okay? Thank you. So, there you have it, guys. A major lesson about general classes and uses of organic compounds. If you want to know more about these kinds of topic, I would advise that you explore and make it a habit to read chemistry books from basic to advanced so that you would appreciate the benefits of organic chemistry. Add a little bit of inquisitiveness, patience, deeper understanding, and hard work. I am sure that you can learn a lot more and may find useful application on this matter. I hope you enjoyed today's lesson and thank you for your active participation. Before we end our session, kindly write your assignment. Your assignment is to list down industrial use of ethers and esters and identify some common products of it. Write that on your science activity notebook and let your lovely school science teacher check it. A gentle reminder to just keep on tuning to our radio TV station, DZTC Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac Channel 26 and Converge Cable Channel 100 for your new learning experience. Don't forget to like and share RTV Tarlac Project Shine Aral TarlakHenyo Facebook page. In this time of COVID-19 pandemic, with the imminent threat of Omicron virus, strictly follow health protocols. Be a blessing to anyone and everyone. Let's take care and love one another. Once again, I'm Sir Peter Beltran,
your teacher broadcaster, saying, it's by learning new things in life that makes us grow. Adios! See you next time! Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Listeners, welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac. This is Teacher Urzel Mileta Mundong, your teacher broadcaster for today's Mathematics 9 radio-based lessons.
remotely airing from Moncada, Tarlac. And I will be with you for the next 25 minutes. So try to be focused and be at its best. Before we begin, find a comfortable place. Have your pen and paper with you and make sure you have your learner's material. Let us start. First, let's have some quick recap of our last lesson, which is simplifying radical expressions using the laws of radicals. In the previous lesson, you learned how to simplify radical expressions using the laws of radicals. First, removal of perfect nth powers from a radical. Any radical of order n should be simplified by removing all perfect nth powers from under the radical sign using the rule nth root of AB equals nth root of A times nth root of B. Second is the reduction of the index of the radical. We note that the process involves converting to exponential notation and then converting back again to radical expression. Third, the rationalization of the denominator. Fractions may be removed from under a radical sign by rationalizing the denominator. To rationalize the denominator of a radical of order n, multiply the numerator and denominator of the radical by such a quantity as will make the denominator a perfect nth power, and then remove the denominator from under the radical sign. Lastly, rationalization of the denominator in fractions with binomial irrational denominators. In one form of fraction, the denominator is a binomial, which one term is a square root of a rational number or expression, and the other term is of the same form or is rational. Let's answer some radicals to determine if you still remember what was discussed last time. Please open your module on Lesson 8 at page 1 and let us look at Activity 1. In this activity, you will be able to simplify radical expression using laws of exponent and radical. This activity will help you attain mastery of your previous lessons. Let's have question number 1. What is the simplified form of 3 raised to 0 times 2 raised to negative 3 times quantity 100x squared raised to 0? Again, what is the simplified form of 3 raised to 0 times 2 raised to negative 3 times quantity 100x squared raised to 0? The choices are letter A, 1 over 8. Letter B, 3x squared. Letter C, 2x. Letter D, 1/3. The correct answer is letter A, 1 over 8. Next question. Simplify quantity negative 3 raised to 4. Simplify quantity negative 3 raised to 4. Letter A, negative 12. Letter B, 12. Letter C, 81. Letter D, 1 over 81. You have 10 seconds. And the correct answer is letter C, 81. Did you get the same answer? That's good. Question number 3. What is the reduced form of cube root of 8? What is the reduced form of cube root of 8? Letter A, 2. Letter B, square root of 2. Letter C, 3. Letter D, cube root of 2. 10 seconds.
What is your answer? All right, the answer is letter A, 2. Question number 4. What is the simplest form of square root of 18a raised to 4? Again, what is the simplest form of square root of 18a raised to 4? Letter A, 4a squared square root of 2. Letter B, 3a squared square root of 2. Letter C, 2a squared square root of 2. Or letter D, a squared square root of 2. 10 seconds. 9, 10. All right, the correct answer is letter B, 3a squared square root of 2. Last question. Which of the following is not a true characteristic of a radical in simplest form? Again, which of the following is not a true characteristic of a radical in simplest form? Letter A, no fraction as radicand. B, no radicand with variables. Letter C, no radical appears in the denominator of a fraction. Or letter D, no radicand has perfect nth power factors other than 1. 10 seconds. What's your answer? You're right. Letter B, no radicands with variables. Now, how did you answer the given activity? That's nice. What mathematical concepts are important in simplifying radical expressions? Very good. Applying the laws of exponents and radicals will really help you in simplifying radical expressions. Any difficulty? Good job for those who do not have. But for those who are still confused, you may review the previous lesson and answer more activities. As the saying goes, practice makes perfect. Now, let us begin with our new lesson for today. Open your compendium of notes on page 32. Our topic for today is adding and subtracting radicals. Before doing the adding and subtracting of radicals, we must compare first which are similar and dissimilar radicals. Similar radicals or like radicals are expressions with the same index and radicand, such as square root of 2, 3 square root of 2, and negative 4 square root of 2. While dissimilar radicals does not have the same index and radicands like square root of 10, cube root of 5, and fourth root of 2. Now, you learn about similar radicals. With that, you can only add or subtract radicals which are similar. Here are the steps required for adding and subtracting radical expressions. Step 1. Simplify each radical if needed. Step 2. Add or subtract the coefficients of the radicals having the same radicand and index. We'll have some examples and apply these steps. Let us look at the first illustrative example. Add 2 square root of 3 plus 3 square root of 3. Step 1. Simplify each radical if needed. Since each radical is already in their simplest form, we will now proceed with step 2, which is adding or subtracting the coefficients of the radicals having the same radicand and index. Let's look at the radicals. They have the same radicand, which is 3, and same index, which is 2. Now add their coefficients. 2 plus 3 equals
5. Then affix their common radical. The answer is 5 square root of 3. Quite easy, right? Let's have another example. Subtract 9 square root of 5 minus 2 square root of 5 minus 4 square root of 3 minus square root of 3. For step 1, are the radicals in their simplest form? That's right. All the radicals are already in their simplest form. So we will now proceed with the second step. Add or subtract the coefficients of the radicals having the same radicand and index. Since 9 square root of 5 and negative 2 square root of 5 have the same radicand, as well as negative 4 square root of 3 and negative square root of 3, so we can now combine the terms with like radicals such as quantity 9 minus 2 square root of 5 minus quantity 4 plus 1 square root of 3. The answer is 7 square root of 5 minus 5 square root of 3. Did you have the same answer as shown? Good job. Another example. Simplify square root of 98 plus square root of 50 minus square root of 18. Step 1. Simplify each radical if needed. So, square root of 98 is equal to the square root of 49 times 2. That would be 7 square root of 2. Next, square root of 50 equals square root of 25 times 2, which is also equal to 5 square root of 2. And square root of 18 is equal to square root of 9 times 2. Its simplest form is 3 square root of 2. We will now proceed to step 2. So our radical expression now is 7 square root of 2 plus 5 square root of 2 minus 3 square root of 2. Add or subtract the coefficients of the radicals having the same radicand and index. Remember that we can only combine like radicals. So 7 plus 5 minus 3 is equal to 9. Affixing the common radical, the final answer is 9 square root of 2. Can you follow? I hope so. Example number 4. Simplify 3 square root of 20 minus 6 square root of 125 plus 5 square root of 45. For step 1, let's simplify each term. 3 square root of 20 is equal to 3 square root of 4 times 5. That would be 6 square root of 5. Next term, negative 6 square root of 125 is equal to negative 6 square root of 25 times 5. It will become negative 30 square root of 5. And 5 square root of 45 is equal to 5 square root of 9 times 5, which is also equal to 15 square root of 5. For step 2, add or subtract the coefficients of the radicals having the same radicand and index. Our radical expression will now be 6 square root of 5 minus 30 square root of 5 plus 15 square root of 5. Then, 6 minus 30 plus 15 is equal to negative 9. Affixing the common radicals,
The final answer now is negative 9 square root of 5. Are you still with me? Alright, I will give you 5 seconds to stretch out your arms a bit. 5, 4, 3, 2, 1. Alright, let's have example number 5. Simplify cube root of 3b cube minus 3b cube root of 24 plus 2 cube root of 81b cube. Step 1. We have to make sure that each term is in its simplest form. Let's begin with the first term. Cube root of 3b cube is equal to b cube root of 3. Proceeding to the next term, negative 3b cube root of 24. That is equal to negative 3b cube root of 8 times 3. And its simplest form is negative 6b cube root of 3. The last term, 2 cube root of 81b cube is equal to 2b cube root of 27 times 3, which is equal to 6b cube root of 3. Now that they are in their simplest form, proceed to step 2. Add or subtract the coefficients of the radicals having the same radicand and index. That would be 1 minus 6 plus 6 b cube root of 3. The answer is b cube root of 3. To our grade 9 students, I admire you for being good listeners. Now, let us have a recap of today's lesson. Similar radicals have the same index and radicand, while dissimilar radicals does not have the same index and radicand. We also have 2 steps in adding and subtracting radicals. Step 1, simplify each radical if needed. Step 2, add or subtract the coefficients of the radicals having the same radicand and index. Now that we have discussed adding and subtracting radical expressions, it's your turn to apply them by answering the activity. Let's have an activity to know if you really understand our lesson for today. Turn your instructional support on page 21. Our activity is entitled, Why Didn't the Teddy Bear Eat His Lunch? We are going to simplify each radical, then place the letter from each problem above the correct answer to complete the sentence. For letter S, simplify 2 square root of 8 minus square root of 8. Again, simplify 2 square root of 8 minus square root of 8. The answer is 2 square root of 2. Let's put S on every 2 square root of 2. Next is letter E. Simplify negative 3 square root of 5 plus 2 square root of 5. Simplify negative 3 square root of 5 plus 2 square root of 5. The answer is negative square root of 5. Put E on every negative square root of 5. Alright. Next is letter F. Simplify 4 fourth root of A raised to 5 plus 2 fourth root of A raised to 5. Simplify 4 fourth root of A raised to 5 plus 2 fourth root of A raised to 5. The correct answer is 6A 4 raised to 6A fourth root of A. Again, the correct answer is 6A fourth root of A. Put letter F. Alright, let's proceed with the next letter.
Letter W. Simplify the expression square root of 32 plus square root of 128 plus square root of 18 plus square root of 50. Again, simplify square root of 32 plus square root of 128 plus square root of 18 plus square root of 50. What is your answer? That's correct. The answer is 20 square root of 2. Place letter W. Alright, we're almost there. For letter B, simplify the expression negative 5 square root of 3 minus 3 square root of 3. Simplify negative 5 square root of 3 minus 3 square root of 3. The answer is negative 8 square root of 3. Let's put B on every negative 8 square root of 3. Let's proceed with letter U. Simplify 4 square root of A plus square root of A. Simplify 4 square root of A plus square root of A. If your answer is 5 square root of A, then you are correct. We're almost there. Can you already guess the sentence? All right, we'll see if you are right by answering the next letter. Letter H. 3b square root of 7 minus b square root of 7 plus b square root of 7. Simplify 3b square root of 7 minus b square root of 7 plus b square root of 7. The answer is 3b square root of 7. There. Next, letter C. Simplify negative 3b square root of 27 minus 3b square root of 27 minus b square root of 27. The correct answer is negative 27b square root of 3. There. For letter A, what is the simplest form of negative 3 square root of 12 plus 3 square root of 3 plus 3 square root of 20? What is your answer? Correct. The answer is negative 3 square root of 3 plus 6 square root of 5. Put A on the blanks. For letter T, the expression is 2 fourth root of A plus 7 fourth root of A minus 5 fourth root of A. The correct answer is 4 fourth root of A. Only one letter left. Letter D. Simplify the expression square root of 4b squared minus 5 square root of 4b squared. The answer is, of course, negative 8b. And to answer the question, why didn't the teddy bear eat his lunch? Because he was stuffed. Did you also have the same answer? Good job. We are done with our lesson for today. I hope you have learned a lot. Congratulations. Thank you so much, grade 9 learners, for joining me today. Until our next lesson. This has been Erzel Mileta Mundong, your teacher broadcaster for today. Saying numero 1, ang batang TarlakHenyo. Basta't matalino, panalo. Bye-bye! Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups?
Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag rin kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing, at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Tarlac, magandang araw mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako, si Pilipining Veronica Santiago, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino sa ika-9 na baita. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula sa Concepcion Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast.
Kumusta? Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatata. Handa ka na ba sa mga pagsasanay ngayong araw? Kung gayon ay pumwesto ka na sa isang komportableng lugar upang makinig at matuto. Ihanda na rin ang inyong compendium o learning activity sheet, kwaderno o papel at ang inyong panulat. Kung may katanungan, maaari ninyong i-type sa comment section ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o isend sa aking cellphone number na 0968-465-4743. Uulitin ko, 0968-465-4743. At aking sisikaping tugunan ang inyong mga tanong bago matapos ang ating aralin. At kung sakaling hindi masagot, huwag mag-alala dahil sasagutin ko naman ito offline. Sa nakaraang aralin, natatandaan mo ba ang mga ito? Alamin natin yan sa pamamagitan ng pagsagot ng mga tanong kaugnay nito. Para sa mga nakaantabay sa ating Facebook Live, maaari ninyong i-type sa ating chat box ang inyong mga sagot. At sa mga nakatutok offline, isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. Narito ang panuto. Tukuyin kung anong mahalagang salik sa pagtatalumpati ang inilalahad sa bawat bilang. Piliin ang titik ng tamang sagot. Para sa unang bilang, ito ay sining ng pagpapahayag ng isang kaisipan tungkol sa isang paksa sa paraang pasalita sa harap ng tagapakinig. A. Sanaysay. B. Talumpati. C. Tula. D. Tula. Kung ang sagot mo ay letrang B, tama ka, kapantas. Dumako tayo sa susunod. Ito ay napakahalaga sa isang matagumpay na pagtatalumpati. Ang pag-iiba-iba ng boses ayon sa pangangailangan ang lalong nagbibigay buhay sa talumpati. A. Tinig. B. Pagbigkas. C. Tindig. D. Pagkumpas. Ano kaya ang tamang sagot, mga kapantas? Kung ang iyong sagot ay A, tama ka! Para sa ikatlong bilang, ito ang pagtindig sa entablado na kakikitaan ng tikas at tiwala sa sarili. A. Tindig militar. B. Tindig panalo. C. Laylay ang balikat. D. Baluktot na tayo. Ang sagot mo ba ay B? Kung gayon, binabati kita dahil tama ang iyong sagot. Para sa ika-4 na bilang, ang bitaw ng bawat salita ay dapat may wastong diin at wastong pagkakapantig-pantig upang maihatid ang mensahe ng buong linaw. A. Tinig. B. Pagbigkas. C. Tono. D. Boses. Ang tamang sagot ay B. Para sa ika-5 at huling bilang, ito ay tumutukoy sa galaw ng mga kamay na nakatutulong upang lalo pang maihatid ang damdamin sa mga tagapakinig. A. Pagtuon ng paningin. B. Paghinto. C. Pagbigkas. D. Pagkumpas. Ang sagot mo ba ay D?
Kung gayon, mahusay! Bigyan naman ninyo ang inyong mga sarili ng masigabong palakpakan. Batid kong handa na kayong tumuklas ng bagong kaalaman. Iba't ibang uri ng teksto ang nakilala mo sa mga nagdaang aralin. Alam mo bang ang mga ito ay makikilala rin batay sa kanilang layunin at nilalaman? Halina't pag-aralan natin ang tekstong argumentatibo o argumentative na batay sa Most Essential Learning Competencies na nakasusulat ng isang argumentong hinggil sa napapanahong issue sa lipunang Asya, na siya namang binalangkas sa mga sumusunod na layunin. Una, nasusuri ang teksto batay sa tiyak na uri nito. Nakikilala ang mga salitang nagpapakita ng pagsang-ayon at pagsalungat. Ikalawa, nakapagpapakita ng pagtutol o pagsang-ayon sa isang issue. At ikatlo, nakasusulat ng isang argumentong hinggil sa napapanahong issue. Ano ba ang tekstong argumentatibo? Ang tekstong argumentatibo o argumentative ay naglalahad ng paniniwala, pagkukuro o pagbibigay pananaw patungkol sa isang mahalaga o maselang issue. Isa sa layunin ng tekstong ito ay ang hikayatin ng may akda ang mambabasang tanggapin ang kanyang paninindigan sa issue sa pamamagitan ng pangangatwiran. Ito ay kinapapalooban ng isyong nais ilahad, ang paninindigan ng may akda sa issue, at ang kanyang argumentong sumusuporta sa kanyang posisyon. Bilang panimulang pagsasanay, sasagutin ninyo ang isang tanong at nais kong pangatwiranan ninyo ang inyong sagot. Para sa nakatutok sa ating Facebook Live, i-type sa chat box ang inyong sagot at para naman sa mga nasa ibang platform, isulat ang inyong sagot sa sasagutang papel. Narito ang tanong. Alin ang higit na mahalaga? Ang kalusugan ng tao o ang kanyang materyal na yaman? Kayo ay may 10 segundo upang sagutin ang ating tanong. Ayan, ayon kay Andrea Castro, kalusugan po ng tao sapagkat ang kalusugan ay kayamanan. Mahusay na pangangatwiran, Andrea. Ngayon ay higit pa nating paghusayin ang inyong kakayahan sa paglalahad ng katwiran upang higit na mapatibay ang inyong paninindigan sa isang paksa o isyong pinag-uusapan. Ang pangangatwiran ay may 2 elemento, ang proposisyon at ang argumento. Ayon kay Melania L. Abad, 2004, sa Linangan, Wika at Panitikan, ang proposisyon ay ang pahayag na inilalatag upang pagtalunan o pag-usapan. Ito ay dapat mapagkasunduan bago magsimula ang pagbibigay ng argumento ng 2 panig. Kung walang itatakdang proposisyon, magiging mahirap ang pangangatwiran sapagkat hindi magkakaisa sa mga batayan ng issue ang 2 panig. Ang argumento naman ay ang pagpapahayag ng mga dahilan at ebidensya upang maipagtanggol ang katwiran ng isang panig. Kinakailangan ng malalim na pananaliksik at talas ng pagsusuri sa proposisyon upang makapaglahad ng mahusay na argumento. Ang tekstong argumentatibo, tulad ng ibang teksto, ay binubuo ng simula o panimula, gitna o katawan, at wakas na talata. Ang panimula ay naglalahad ng proposisyon at panig ng manunulat sa paksa o issue. Kinakailangan mahusay na mailahad ang panimula upang mapukaw ang atensyon ng mga mambabasa, nang sa gayoy mahikayat silang ipagpatuloy ang pagbabasa. Sa gitnang bahagi naman o katawan ng teksto,
organisadong inihahanay ang argumento ukol sa inihaing proposisyon. Kinakailangang may matibay na ebidensya ang manunulat upang mapatunayan ang katotohanan ng kanyang ipinaglalaban. Sa wakas na talata, inilalatag ng manunulat ang kabuuang pananaw ukol sa proposisyon. Kinakailangang matibay ang konklusyong binuo batay sa mga patunay na nabanggit sa katawan ng teksto. Ngayon, tunghayan ang ilang halimbawa ng proposisyon at argumento. Pansinin ang nais ipahiwatig ng mga salitang nakasalangguhit. Para sa unang proposisyon, ay ang pagsasailalim sa granular lockdown ng mga lugar na kinilala ng LGU bilang critical zones. Ang argumento naman ay tiyak na mapapadali ang contact tracing sa mga lugar o barangay na may kaso ng COVID-19 kung pansamantalang ipatutupad ang granular lockdown nang sa gayoy mapigilan ang mabilis na paglaganap ng virus. Batay sa argumentong binasa, ano kaya ang ipinahihiwatig ng salitang nakasalungguhit, mga kapantas? Hindi ba ito'y nagsasaad ng pagsang-ayon sa inilatag na proposisyon? Ngayon ay dumako tayo sa susunod. Para sa ikalawang proposisyon, higit na isulong ang online learning kaysa modular learning. Ang argumento naman dito ay, bagaman malaki na ang pag-unlad ng teknolohiya, marami pa rin sa mga mag-aaral ang walang sapat na kagamitan para sa online learning. Kaya hindi angkop na isulong at pagtibayin ang ganitong modality sa kanilang kasalukuyang kalagayan. Batay muli sa argumentong binasa, ano naman ang ipinahihiwatig ng salitang nakasalungguhit? Hindi ba't ito naman ay nagsasaad ng pagtuto sa inilatag na proposisyon? Mahusay na obserbasyon, mga kapantas. Alam mo bang ang mga nakasalungguhit na salita ay halimbawa ng mga pang-abay? Sa tekstong argumentatibo, lantarang ipinahahayag ng manunulat ang kanyang pagsang-ayon o pagtutol sa inilatag na proposisyon. Upang mailahad ito, gumagamit ang manunulat ng mga pang-abay na panang-ayon at pang-abay na pananggi. Ang pang-abay na panang-ayon ay nagsasaad ng pagsang-ayon tulad ng oo, opo, oho, tunay, talaga, sadyang, totoo, tiyak, at walang duda. Narito ang halimbawa ng pagsang-ayon. Una, oo, hihintayin ko ang iyong pagsuporta. Ikalawa, tunay na maraming kabataan ang nahihilig sa computer. Ikatlo, sadyang kinalulugdan ang taong may malasakit sa kapwa. Samantala, ang pang-abay na pananggi ay nagsasaad ng pagtanggi tulad ng hindi o di, huwag, ayaw, at wala. Narito naman ang halimbawa ng pagtanggi. Una, hindi papayagan ng ina na mapahamak ang kanyang anak. Ikalawa, ayaw na niyang alalahanin pa ang kanyang masamang karanasan. Ikatlo, walang nagnanais na ganyan ang mangyari sa kanya. Upang higit kang malinawan tungkol dito, ating basahin at unawain ang isang halimbawa ng tekstong argumentatibo. Pagkatapos, sasagutin ninyo ang mga tanong kaugnay ng pangunahing paksang inilahad nito. Wikang Ingles bilang medium ng pagtuturo. Naging isang mainit na usapin ang iniutos ng Pangulo na pagpapagamit ng Ingles bilang medium ng pagtuturo sa paaralan. Hangad ng Pangulo na maibalik ang wikang Ingles dahil sa rekognisyon at pagkikipagkomperensya ng mga Pilipino sa daigdig. Ayon sa Pangulo, tama lang na pagkukulan ng pansin ang bumababang antas ng literacy sa Ingles ng mga Pilipino. Subalit, para sa akin,
ang paggamit ng Filipino bilang medium ng pagtuturo ay hindi naman sagabal sa pagpapataas ng literacy sa Ingles ng mga Pilipino. Sa halip na gawing Ingles ang medium ng pagtuturo, ay paghusayan na lamang ang pagtuturo ng Ingles sa elementarya patungo sa mataas na level. Patuloy na humubog ng mga magagaling na gurong magtuturo ng subject na ito. Ang panukalang ito ng Pangulo ay hindi sinang-ayunan ng guro sa Pilipino. Marami sa kanila ang nagsabi na ang isang mag-aaral ay matututo sa sarili niyang wika o wikang kinagisnan. Natututo siya ng dayuhang wika kapag alam na niya ang sariling wika. Ayaw nilang tanggapin ang pananaw na ang paggamit ng wikang Filipino bilang medium ng pagtuturo sa paaralan ang dahilan ng pagbaba ng kaalaman sa Ingles. Tunay na maganda ang layunin ng Pangulo na isulong ang wikang Ingles upang mapadali ang pagkikipagtalastasan sa iba't ibang panig ng mundo, sa pag-asang ito ang magiging susi ng pag-unlad ng ating bansa. Subalit, dapat nating isipin na higit nating kailangan ang isang pambansang wika na magsisilbing puwersa na magbubuklod sa atin bilang isang lahi at isang bansa. Huwag nating hayaang mapabayaan ang wikang nagbibigkis sa puso at diwa ng sambayanang Pilipino para sa pinakamimithing pagkakaisa at pagkakaunawaan, paunlarin at palaganapin ang paggamit ng wikang Filipino. Nakinig ka ba ng mabuti? Ngayon ay ating suriin ang tekstong binasa. Para sa unang gawain, sagutin ang mga sumusunod na tanong. Piliin ang titik ng tamang sagot. Para sa unang bilang, anong uri ng teksto ang inyong napakinggan? A. Naratibo, B. Argumentatibo, C. Informatibo, D. Procedural. Ang sagot mo ba ay B? Magaling! Para sa ikalawang bilang, anong issue ang inilahad sa teksto? A. Pagpapagamit ng Ingles bilang medium sa pagtuturo sa paaralan? B. Pagpapagamit ng Filipino bilang medium sa pagtuturo sa paaralan? C. Pagpapaunlad ng wikang Filipino? O D. Pagbaba ng literacy sa Ingles ng mga Pilipino? Kung ang sagot mo ay A, tama ka! Ikatlong bilang. Ano ang paninindigan ng author tungkol sa issue? A. Ang paggamit ng Ingles bilang medium sa pagtuturo ang kanyang pinaniniwalaan? B. Ang paggamit ng Filipino sa pagtuturo ay nakapagpapababa sa kaalaman sa Ingles ng mga Pilipino? C. Ang paggamit ng Filipino bilang medium sa pagtuturo ang kanyang pinaniniwalaan? O D. Ang paggamit ng Ingles ay makatutulong sa pag-unlad ng mga Pilipino? Ang tamang sagot ay C. Alin sa mga sumusunod na pangungusap mula sa teksto ang nagpapahayag ng pagtutol? A. Naging isang mainit na usapin ang iniutos ng Pangulo na pagpapagamit ng Ingles bilang medium ng pagtuturo sa paaralan? B. Hangad ng Pangulo na maibalik ang wikang Ingles dahil sa recognition at pagkikipagkomperensya ng mga Pilipino sa daigdig? C. Ayon sa Pangulo, tama lang na pagkukulan ng pansin ang bumababang antas ng literacy sa Ingles ng mga Pilipino? O D. Subalit para sa akin ang paggamit ng Filipino bilang medium ng pagtuturo ay hindi naman sagabal sa pagpapataas ng literacy sa Ingles ng mga Pilipino? Ang sagot mo ba ay D? Kung gayon, magaling! Para sa ikalimang bilang, tunay na maganda ang layunin ng Pangulo na isulong ang wikang Ingles upang mapadali ang pagkikipagtalastasan sa iba't ibang panig ng mundo. Anong pang-abay na panang-ayon ang ginamit sa pangungusap na ito? A. Tunay, B. Isulong, C. Upang, D. Madali. Kung ang iyong sagot ay A, binabati kita pagkat tama ang iyong sagot. Dumako tayo sa ikalawang gawain. Piliin sa pangungusap ang mga salitang nagpapahayag ng pagsalungat o pagsang-ayon. Isulat
ang iyong sagot sa sagutang papel. Para sa unang bilang, walang mangyayari kung paiiralin ang diskriminasyon sa pagpili ng mga mag-aaral na tatanggapin sa paaralan. Ang tamang sagot ay walang. Para sa ikalawang bilang, oo, ugaliin ang paghuhugas ng kamay upang maiwasan ang paglaganap ng sakit. Ang tamang sagot ay oo. Para sa ikatlong bilang, tunay na laganap pa rin ang child labor maging sa ating bansa. Ano kaya ang tamang sagot, mga kapantas? Ang tamang sagot ay tunay. Para sa ikaapat na bilang, hindi kailanman malulutas ang suliranin ng panibagong suliranin. Ang tamang sagot ay hindi. Para naman sa ikalima at huling bilang, ang tagumpay ay sadyang pinaghihirapan at pinagsusumikapang maabot. Ang sagot mo ba ay sadyang? Kung gayon, binabati kita sapagkat tama ang iyong sagot. Mahusay, mga kapantas! Bigyan muli ninyo ang inyong sarili ng masigabong palakpakan. Tandaan na sa bawat pagsang-ayon o pagtutol ng tao na patutunayan ang kalayaang pumili kung sino ang papaligan, paniniwalaan, sasalungatin, o tatanggihan. Nasa sa atin ang pagtitimbang-timbang at pasya kung alin ang pipiliin. Para naman sa inyong takdang aralin, sumulat ng isang tekstong argumentative ukol sa pagiging mandatory ng pagpapabakuna kontra COVID-19. Tunghayan ang rubrik kung paano mamarkahan ang nilikhang argumento. Unang pamantayan, mapanghikayat, 10 puntos. Kasunod, makatotohanan, 10 puntos. Ikatlo, kaangkupan sa paksa, 10 puntos. At ang huling pamantayan ay kawastuhan ng balangkas na 10 puntos. Ito ay may kabuuang 40 puntos. At dyan nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Magkita-kita muli tayo sa susunod na talakayan. Muli, ako si Binibining Veronica P. Santiago, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino sa ika-9 na baitang, na siya ring sumulat ng script na ito at pinagtibay ni Ginoong Roland D. Galamay ng Corazon C. Aquino High School. Laging tandaan, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa magandang kinabukasan. Hanggang sa muli!
Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Magandang hapon po sa ating lahat. Pumapailan lang na naman po ang School Heads Hour dito sa ating DZTC 828 AM, RTV Tarlac Channel 26. At muli po, kami po ay magkakaroon na naman po ng napakamakabuluhang pagtatalakayan ng isa sa mga paborito po nating guest. Siyempre, wala pong iba kung hindi po ang school head ng Kulubot Elementary School, isa po sa mga magagaling at outstanding principals ng Division of Tarlac Province,
Dr. Art B. A. Samson. Sir Art B, muli po kayo po ay aming guest na naman. Yan, dahil alam po namin na marami po tayong mga pag-uusapan na mahalaga tungkol sa hapong ito. Sir Art B, Hello okay po. Hello ma'am. So magandang hapon po muli. Maraming salamat po Ma'am Christina sa inyong pong introduction. Muli po, andito na naman po kami ni Madam Christina. Magandang hapon po, magandang araw. TarlakHenyo, SDO Tarlac Province. Yan. Binabati ko rin po Ma'am Chris ang mga tagapakinig at nanonood po. Yan. Sa RTV Channel 26 na naririnig po tayo sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac at ang dami pong nanonood Ma'am Chris na po sa Opo, Sir Art B. At babatiin din natin, Sir Art B, ang ating mabait na Schools Division Superintendent, si Dr. Ronaldo A. Pozon, ang ating mga assistant, si Schools Division Superintendent, Dr. Armando Capili, Madam Maria Celina Vega, syempre ang ating dalawang chiefs, Dr. Noel Linsao para sa SGOD at Dr. Paulino Di Depano para sa CID. At babatiin din natin syempre ang ating mga public schools district supervisors at ang ating mga fellow school heads. Yan. Shout out po sa inyo. Shout out po. Sa ating pong PSDS, Dr. Romel Reginaldo. At sa lahat po ng mga mag-aaral, mga guro, mga teachers and school heads po sa San Manuel District. Hello po! Yes. At sa Anao District naman po, Dr. Rhea Madamba at ang aking mga fellow school heads and co-teachers na nanonood sa atin ngayon, Sir Art B. Sir Art B, itong pag-uusapan natin ngayon ay maaaring ito ay kaganapan ng ating syempre hindi natin masasabi na forever na lang tayong nagmo-module at forever na lang din tayong nag-work from home at ngayon ang ating pag-uusapan ay tungkol sa face-to-face. At alam ko, Sir Art B, na isa ka sa mga napili na i-validate ng Division Office dahil isa ka sa mga magpa-pilot para sa face-to-face. Anong masasabi mo tungkol dito, Sir Art B? Ngayon, bilang isang school head muna. Opo. So, yun nga po, Ma'am Chris, isa po yung aming paaralan, ang Kulubot Elementary School, na magkakaroon po ng tinatawag nating limited face-to-face. Bilang school head po, ang dami po naming ginawang mga preparation. I'm sure, Ma'am Chris, hindi lang po siguro ako, kundi lahat ng mga kasama po nating mga school heads ay ginawa po yung mga sasabihin kong mga preparation. Pero dito po sa Kulubot Elementary School, madami pong mga ginawang preparations para nga po sa gagawin po nating limited face-to-face class. Una po, ginawa po ng paaralan, yan. Nagkaroon po kami ng yung readiness scheme. Physically, mentally, emotionally, and aesthetically. Kasi po, isang panibagong yugto po sa edukasyon ang limited face-to-face classes. Kaya we need to be holistically ready po. Yan, ginawa po namin, yun po yung una naming inayos, yung readiness campaign. Pangalawa po, Ma'am Chris, at sa mga tagapanood, i-share lang po namin, yung pangalawa po, nagkaroon po kami ng orientation sa mga teachers, parents. We also included the community folks, the school leaders and partners and stakeholders about po yung sa nga po limited face-to-face natin. Usapan po namin yung DEPED DOH JMC number 1, series of 2021, and yung ating pong DEPED memo number 71, series of 2021. Yung iba po namin ginawa, and I'm sure nga po, lahat ng mga school heads na nanonood ngayon, ginawa rin po ito. We did inspection sa eskwelahan at sa bawat classrooms po about po sa mga needs nito, physically and other aspects. Of course, Ma'am Chris, isa po sa pinagmamalaki po namin, mas pinaigtik po namin yung aming Project Paspas. We have innovation po, another innovation for the preparation of Kulubot Elementary Schools, a limited face-to-face, at tinawag po namin itong Project Paspas Pa More. Project Paspas Pa More is a school community engagement project or partnership linkages program po. We ask support from our stakeholders
and they heartedly rendered naman po their support. Naniniwala po kasi kami, Ma'am Chris, na hindi po lahat magiging realize or magiging successful yung aming mga plano kung wala po ang suporta ng mga stakeholders. Alam niyo po yan, we are in small school, kulang po at talagang limited lang po yung mga resources namin. Shout out po sa mga nasa small school tulad ko. Kaya kailangan po namin talaga ng suporta sa mga stakeholders. At yan nga po, we have the intensification of our Project Paspas and we named it the Project Paspas More. Yun po yung Ayan. Napakaganda ng paspas pa more. So narinig ko na rin yan sa iyo, Sir Art B, yung mga sa mga naunang interview sa iyo, yung tungkol sa Project Paspas. Ngayon, meron pa siyang dagdag, no? Paspas pa more. So napaka-inspiring naman ng iyong mga innovations at tunay talaga inspiring kasi in spite of the fact na napakaliit ng school, pero handang-handa kayo sa limited face-to-face na magaganap, Sir Art B. So bilang isang school head, yun ang inyong mga ginawa, no? How about doon naman po sa mga mga kaguruan po natin? Paano po sila naghanda at paano po nila inihanda ang kanilang sarili para sa limited face-to-face na to? Apo, Ma'am Chris. So, sa mga kaguruan, yung mga ginawa naman po nating mga hakbang, number 1, we did the orientation pa rin po. Number 1 po namin itong ginagawa. Orientation sa ating mga kaguruan regarding yung mga memorandums na ipinalabas po ng ating departamento relating po sa limited face-to-face class. Pangalawa, nagkaroon po tayo ng technical assistance para po sa preparation ng kanilang classroom patungkol po ay yung mga kailangan nilang i-purchase na mga health and other stuff, mga kailangan sa pag-prepare tulad ng sa traffic management scheme, at iba pang mga items and materials na kailangan po nila sa limited face-to-face classes. Kailangan po mapag-usapan yon, Ma'am Chris. And ginawa rin po namin, we also check their vaccine status at mas pinaigting po natin yung kanilang readiness scheme. Dapat po sila ay handa, buo ang loob na kasama po ang eskwelahan para sa pagsulong ng edukasyon para sa bata, para sa bayan, kahit tayo man po ay nasa gitna pa rin ng pandemya. At yun nga po, yung tinawag ko po kaninang Project Paspas pa More, yun po yung naging isang susi rin po sa pagbibigay ng orientation at readiness sa mga kaguruan. We provided them, tig-isa po silang health kits, COVID-19 materials, even PPE. Ngayon po, na-purchase po namin yon sa tulong na pondo po ng Project Paspas. Kaya ganun na lang po ang pasasalamat po namin sa mga stakeholders kasi po talagang sinuportahan nila hindi lang po ang eskwelahan, kundi ang bawat kasapi nito. Yan. So, salute po. Malaking bagay po ang Project Paspas pa More kasi nai-ready po ang ating mga kaguruan at sila po ay talagang naging handa sa pilot testing po. Okay. Sir Art B, napakaganda kasi inihanda mo hindi lang yung sarili mo, pati ang mga kaguruan. Kasi sila yung haharap na, pagkatapos ng almost 2 years, na hindi nila nakasama ang mga estudyante at ngayon ay sasabak muli sila sa face-to-face. At syempre, hindi lang isip ang handa sa kanila, pati yung kanilang puso ay handang-handa sa gagawin natin ito. Paano naman po ang inyong approach sa mga parents? Ayan. I'm sure gustong-gusto na po nila talaga magkaroon ng limited face-to-face, di ba, Sir Art B? Oo po. Tama po kayo, Ma'am Chris. Gustong-gusto nila po nila talagang matuloy na yung face-to-face classes po natin. Kaya nagkaroon po ulit ng mga hakbang kung paano po i-prepare naman yung ating mga magulang. So tulad po ng ginawa po natin sa mga kaguruan, nagkaroon din po tayo ng orientation muli sa mga magulang para talaga mas maliwanagan po sila kung ano ba yung sinasaad ng memorandum na ito. So nagkaroon po tayo ng orientation series of orientation po sa mga magulang.
At ang ginawa po namin para talaga matouch po namin yung kanilang puso at isipan, talagang saludo po ako sa mga kaguruan ng Pulubot Elementary School kasi nagkaroon po tayo ng home visitation para personal po silang tanungin kung ano po yung kanilang suhestyon at kung ang kanilang nararamdaman o pulso kung sila ba'y mag-undergo ng limited face-to-face classes. Naisipan po namin na magkaroon po ng personal interview at interaction po para mas makuha po ng maayos ang kanilang pulso, ang kanilang mararamdaman regarding the limited face-to-face classes. At hindi lang po yan, ma'am, sa pangunguna po ng aming SPG at ESO officers and mentors, nagbahagi po tayo ng COVID-19 items and stuff sa lahat po ng mga magulang. Namahagi rin po tayo, Ma'am Chris, ng mga food packs sa mga kabahayan po. Para po talaga andon yung pagmamalasakit sa mga magulang. Nga po, alam naman po natin, ma'am, di ba, na sa DEPED talagang merong malasakit, hindi lang sa mga mag-aaral, kundi sa mga magulang. Yan, tama ka doon, Sir Art B, no? Talagang kinakailangan din talaga ng suporta ng mga magulang kasi nasa kanila kung kanilang papayagan ng kanilang mga anak na pumasok sa paaralan. At ayan, narinig ko mula sa iyo na talagang na-mobilize mo lahat, maging ang mga ESO officers, yung mga SPG, syempre yung mga GPTA mo, mga homeroom siguro, mga kasali rin sila. At alam ko, no, ito, malapit na malapit ka sa mga stakeholders mo, lalo na sa mga sa LGU, yan, at sa mga external stakeholders, yan. Alam ko, patok na patok ka sa kanila, Sir Art B. Paano mo ginawa yon? Paano ang approach mo sa kanila, lalong-lalo sa mga external stakeholders, maliban sa mga guro at mga parents? Opo, so siguro po napakaganda po itong pagkakataon para mapasalamatan po natin lahat ng mga tumutulong po sa ating paaralan. Yan po. Pero yung bago ko po banggitin yung kanilang mga pangalan ay ang ginagawa po naming iskema ay yun po, yung nagkakaroon po kami talaga ng personal touch sa kanila. Pumupunta po kami sa kanilang mga bahay para sabihin po yung nararamdaman natin na kailangan po namin to, ma'am and sir, and talagang they supported us po. Mahalaga po kasi, Ma'am Chris, is yung ating check and balance scheme at yung talagang nakikita po nila kung saan po ang binibigay nila sa atin. Meron po talagang transparency and accountability. So, yun po. Todo suporta po sila sa atin and talagang nagpapasalamat po kami sa kanila. Shout out na rin, Ma'am Chris, bigyan mo po Oh, sige, Sir Art B, please. po yung ating mga stakeholders. Of course, number 1 po yan, ang ating LGU San Manuel Tarlac sa pangunguna po ng ating Mayor, Honorable Doña Crescencia Tesoro. Sa tulong po ng ating BC Mayor, ayan, Honorable Benjamin Disa Tesoro, pati po yung mga councilors, talagang very supportive po ang LGU Tarlac sa atin. Of course, shout out na rin po sa ating Kulubot Barangay officials sa pangunguna po ni Barangay Captain Randy Bugales. Mga OFW, mga families and philanthropists na talagang really on the go. Shout outs po to Family Calendatas, Doval, Maghilom, Gravides, Parong Caparas, Cabanilla at mga unsung heroes talaga na patuloy na sumusuporta. Bakit po kailangan sabihin ito? Para po ma-inspire na ang peace. Kasi po, yung inspiration na binibigay nila sa atin, konting bagay lang po yung pasasalamat na ibibigay natin sa kanila. Pero it means a lot. Yan po. Tama. We are inspiring people. They will inspire us also in return. At yung mga inspiration na yon ang nagiging bottom line na natutulungan natin, yung mga bata, yung mga magulang, para sa bata, para sa bata. Yan, tama. Ang galing, no? Siguro, lalo silang mai-inspire na magbigay sa'yo ng tulong, Sir Art B. Kasi, of course, hindi naman siguro nila hinihintay na pakinggan ng pangalan o makita ang pangalan nila. Pero,
dahil na rin sa inspirasyon na naibibigay nila at mayroon tayong pagkakataon katulad nito na sila ay pasalamatan at banggitin ang kanilang pangalan. Nararapat lamang Sir Art B, kasi marami pa actually, baka hindi mo pa natatap lahat ng mga stakeholders ninyo dyan sa Kulubot Elementary School. Alam ko marami pa tayong mga stakeholders na naghihintay lamang po na kalabitin natin upang sila ay magbigay ng tulong. Lalong-lalo na at nakikita naman nila ang resulta ng kanilang pagtulong sa paaralan. May kasama ka po dyan, Sir Art B, sa San Manuel District, no? Ang Gabaldon Elementary School, tama po ba? Opo, Ma'am Chris, kasama po natin ang Gabaldon Central Elementary School. Oo, kaya napakaganda po at saka yun nga nakaka-inspire kasi kahit na maliit ang paaralan mo pero nagawa mo siyang itaguyod at magkaroon ng pagkakataon, no, na magkaroon ng face-to-face, limited face-to-face sa pamamagitan na rin ng suporta ng mga internal at external stakeholders natin diyan sa San Manuel. Eto Siyempre, Sir Art B, ang talagang mag-e-enjoy ang mga ultimate clienteles natin, yung mga pupils, di ba? So, paano naman, no? Siguro nababalitaan nyo naman sa kanilang parents o nakita nyo siguro nung kayo ay pumunta sa kanilang tahanan, na-interview din ninyo sila. So, paano naman nila tinanggap ito na magandang balita? Opo. Sa tulong po ng kanilang mga magulang, ay namahagi po tayo during the personal touch with them. Namahagi po tayo ng questionnaire sa kanila kung gusto na nilang mag face-to-face o hindi. Yan. Based sa resulta ng kanilang pulso, yun po, we gathered the data at nakapaglista na po kami ng talagang gusto pong mag face-to-face classes. Yan po. At sa tulong na rin po ng meron po kasi dito, Ma'am Chris, meron po kami tinatawag na isang grupo. We added the CPA group, the Kulubot Performing Artist Group. Yan, Kulubot Performing Artist Group. Nagkaroon din po sila ng school supplies giveaway and we did a series of feeding programs. Yan po. Para sa kanilang holistic development. Yan po. At malaking tulong po yon kasi nagkaroon ng drive sa kanila, sa bawat estudyante na makapag-isip talaga ng kanilang magiging personal na sagot at final na sagot kung salipay mag-on or mag-off or mag-go or not sa limited face-to-face. Pero po, nasa tulong pa rin yun at gabay ng kanilang mga magulang, Ma'am Chris. Ayan, opo. So alam po natin ang scheme ng limited face-to-face po ngayon bilang tayo yung mga school heads. So, Sir Art Bin, napaka-inspiring talaga ng ginawa mo, no? Yung proseso na ginawa mo. So, matagal pa, talagang pinaghandaan mo na siya, di ba, Sir Art B? Marami kang mga ginawa, no? Hindi lang yung sa school, kung hindi maging sa labas, sa mga bata, sa mga stakeholders, sa community. Ayan. So, siguro sa mga nakikinig sa atin na mga school heads ay maraming napulot sa iyo. Ako marami na akong napulot sa iyo sa mga sinabi mo, sa mga nakwento mo. Ngayon, gusto ko pong maringgan pa mula sa iyo, baka meron ka pang gustong ibahagi sa ating mga tagapakinig, lalong-lalo na sa ating mga fellow school heads na maaari din pa naming gayahin, o i-benchmark mula sa isang outstanding principal na tulad mo, Sir Art B. Siguro po, Ma'am Chris, lang ang kailangan lang po natin kapag gagawa po tayo talaga ng mga programa, maganda po talaga na merong magandang plano. Yung pundasyon talaga ng plano ay dapat solido. Nagiging solido po kasi ito dito sa akin, Ma'am Chris, ay kasi I included everyone as part and parcel ng program po. Hindi lang po ang kaguruan ang andon, dapat merong mga bawat sektor ng lipunan ay dapat meron doon. Meron ang OFW, meron ang even senior citizen, meron, di ba po, remember the idea of Henry Fayol's division of labor. At everyone should included in that planning para po yung impact
at kapag i-realize na po yung programa ay napaka-effective na po. Di ba po? Dapat po ang lahat ay kasali. Let's consider and let's accept the fact na dapat lahat po kasali. Even yung mga simpleng tao lamang na akala natin walang maitutulong, meron po, may maitutulong po sila. Yan po. Consider everyone as part of the group. Yan po. Dapat po may cooperation, dapat po may teamwork, yan po. Dapat kasama po lahat. Yan po. Oh, Sir Art B, tama ka doon. Paano naman yung mga kabataan, no? Yung mga SK, ganyan. Sabi nga natin, dapat lahat talaga i-involve, kasali, para alam mo yon, magkaroon ng sense of ownership ang bawat isa. At pag naging matagumpay ang isang programa, lahat yun, magkakaroon ng pride ang bawat isa upang isipin na, meron akong kontribusyon sa success ng project na ito, ng proyektong ito. Yan. So, talagang sinasaluduhan ko ang isang Dr. Art B. Samson sa kanyang galing kung paano niya hawakan ng mga proyekto. At Sir Art B, doon ba sa Project Paspas Pa More, may mga iba pa bang mga proyekto na naiisip mo na ikabit o iangkla sa mother innovation na ito? Yun pa po. Yun, una, naging Paspas, Project Paspas. Naisip namin yung intensification ng Project Paspas, kaya tinawag po namin Paspas Pa More. Pag nakita po namin, Ma'am Chris, na mas maganda pa ito at mas nakakapag-isip pa kami ng marami pang programang pwedeng iangkla dito para sa ikakangat ng lahat, tatawagin po namin itong Project Paspas Pa More and More and More. Talagang ganun kahaba, more and more and more. Sir Art B, eto kasi ikaw nga ang singing principal, di ba? Gusto ko sanang kung hindi man, o kaya mag-aabang kami ng mga awit mo, no, tungkol dito. Di ba gumagawa ka ng mga parody tungkol dun sa mga, kung ano yung mga projects namin. Alam mo, enjoy talaga ako na nakikinig sa mga yon. At maraming salamat kasi tinatag mo rin ako at yung ating mga kaguruan. Napaka-inspiring talaga. Ikaw na talaga yung jack of all trades na tinatawag, Sir Art B. So ano naman ang naiisip mo na awitin na naman tungkol dito sa ating nagmagaganap na limited face-to-face? Yan po, so abangan po nila Ma'am Chris. So meron po akong sinusulat na bagong awitin na naman po patungkol sa limited face-to-face para po magkaroon po tayo talaga ng proper positive dissemination sa mga magulang, sa mga natatakot na ituloy yung edukasyon sa gitna ng pandemya. Isa po siguro na pagkakataon ang limited face-to-face para mas matutukan pa po natin lalo yung mga estudyante natin, lalo na po yung mga talagang pupils needs remediations na estudyante. Ma'am Chris, yung aking sinusulat na awitin. And Ma'am Chris, of course, nagpaplano rin po ako na yung compilation ng lahat ng mga aking mga kanta. Nagkakaroon po ako siguro ng isang innovation. Tatawagin po itong Samsonite Musicology. Isa po or RB3, di ko po alam. Compilation po ito lang lahat ng mga awit na iaangkla ko po sa ating learning competency. Ayan. Sir Art B, gusto ko kuman ulit na pahabain ang ating talakayan, no? Kasi marami pa akong gustong itanong. Pero, eto, narating na naman natin ang oras natin, no, na sa pagtatapos ng ating segment. Kaya, Sir Art B, abangan namin ang iba pang mga proyekto at maraming salamat sa pag-share sa aming lahat ng inyong mga innovations, ang mga preparations, lalong-lalo na mula sa isang maliit na school na katulad ng Kulubot Elementary School. At sobrang humahanga kami sa iyo, sa inyong mga kaguruan, sa lahat sa inyo, at virtual clap para sa inyo. At good luck. At hindi lang sa Kulubot Elementary School, kung hindi sa lahat po ng magsasagawa ng limited face-to-face sa buwan na darating. So muli po,
Maraming salamat, Sir Art B. Baka meron ka pang gustong i-shout out dyan para sa pagtatapos ng ating talakayan. Yun nga po, Ma'am Chris, maraming salamat po muli. Maraming salamat sa pagkakataon. Sa Lubuto tayo sa SDO Tarlac Province. At sa mga puno po dito, shoutout na rin po sa aking PSDS, Dr. Romel Regionaldo, sa mga kapwa ko punong guro, mga kaguruan sa San Manuel District. Shoutout po sa Kulubot Elementary School, sa aming kapitan, sa mga teachers from kindergarten to grade 6, sa mga stakeholders po namin. Shoutout po sa inyo. Sa mga kapwa ko school heads, ipagpatuloy lang po natin yung ating dedikasyon, mag-inspire po sa ating mga kapwa kaguruan, ipagpatuloy po natin yung ating magandang nasimulan. Huwag po natin isipin ang pandemya na hadlang para ipagpatuloy po natin ang ating dedikasyon para sa bata, para sa bayan. Maraming salamat po sa pagkakataon. Okay, maraming salamat po. Bye-bye po sa lahat. Yan, thank you. Thank you so much po. Hanggang sa muli po.